Master, welcome back again to our channel. Panibag araw, panibagong kabanata na naman ang pagsamasamay natin ngayong araw na ito. At kung bago ka sa ating channel, palitlik ang subscribe button and hit the notification bell para update kayo sa ating mga susunod na videos. So mga Master, bago natin simula ng ating kabanata ngayong araw na ito, uh, huwag po sana natin iskip yung ads mga Master no dahil malaking bagay na po yan sa ating munting channel. So simula na natin kabanata ngayong araw na ito. Let's go! Kabanata isandaan at apat na put isa hanggang isandaan at anim na put. Kabanata isandaan at apat na isa. Talaga bang yumaman ka sa pamamagitan ng stocks? Nabalitaan ko sa tatay ko na kumita ka dati ng isang tonelada mula sa crude oil futures, tanong ni Ana. I guess so. Naisip ni Jasper ang kanyang buong proseso ng pagiging isang matagumpay na tao. Umiling siya at nakangiting sinabing, actually, hindi ko masyadong binibigyang pansin ang kasalukuyang stock market, maliban na lang kung sa tingin ko ay malaki ang potensyal nito, o kung hindi, konting trades lang ang gagawin ko. Walang gaanong kahulugan nito. Dati, sinabi mo na magkakaroon ng malaking pagbabago sa presyo ng mga stock ng Harbor City. Malapit na bang mangyari? Seryosong tanong ni Ana. Tumanggong si Jasper. Pagkatapos, nakita niya ang trading center na mabilis nilang papalapit. Aniya, talaga, malapit na itong mangyari. Nagtataka lang ako kung gaano aming mga tao ang malugi sa panahon ng alon na ito. Sa Securities Exchange Center ng Harbor City, mas maaga kapag ang mga computer ay hindi malawak na magagamit, ang mga ordinaryong stock exchange ay ginagawa sa pamamagitan ng mga tawag sa telepono sa mga profesional sa Stocks Exchange Center, at susundin ng mga profesional ang mga alituntunin ng mga namumuhunan upang isagawa ang mga pamamaraan sa pagbili at pagbebenta. Ang ilan ay personal na lalabas sa exchange center. Titingnan nila ang malaking monitor habang nakikipag-usap sa ibang mga stock investor. Ito ay magiging isang masiglang eksena. Sa kasalukuyan, kasunod ng katotohanan na ang bawat sambahayan sa Harbor City ay may sariling mga computer, lahat ay magpapatakbo sa kanilang sarili. Kaya naman, ang bilang ng mga taong nagtatagal sa Stock Exchange Center ay bumaba ng husto. Gayunpaman, iyon ay isang bahagi lamang ng kwento. Kung tutusin, marami pa rin ang gustong pumunta rito para makipag-usap sa ibang mga stock investor. Sa sandaling dumating si Jasper at ang dalawa pa sa Exchange Center, hindi nagtagal pagkatapos ng pagsisimula ng mga oras ng pagpapatakbo, naging peak hour ito sa presensya ng magkapatid na Lo, hindi na kailangang pumila si Jasper. Sa serbisyo ng manager, na tumango at yumoko sa buong proseso, nagbukas sila ng mga bagong account sa pinakamabilis na bilis. Sa ayos ng manager, dumating si Jasper at ang dalawa pa sa isang VIP room. Bukod sa pagkakaroon ng sofa sa resting area, mayroon ding malaking screen na nagpapakita ng kondisyon ng anumang stock anumang oras. Inobserbahan ni Jasper ang mga nakalistang korporasyong nakabatay sa internet sa stock market at napansin niya na ang lahat ng mga merkado ay napasigla. Karamihan sa pera ay dumadaloy sa sektor na ito. Narinig ko sa mga kaibigan ko na nagne-negosyo ng stocks na ang pagbili ng shares ng mga internet-based na korporasyon ay isang negosyong siguradong kikita at hindi maluluji, sabi ni Henry sa gilid. Tumawa si Jasper at sa halip ay sinabing, kahit ganyan din ang iniisip mo natigilan si Henry at sinabing, kahit hindi ako pamilyar sa stocks, naniniwala ako na lahat ay makakakuha ng pera mula dito. Sa palagay ko, iyon ang buod nito. Kapag iniisip ng lahat na ang pagbabahagi ng isang partikular na korporasyon ay maaaring magdala ng kapalaran, nangangahulugan ito na malapit na itong bumagsak, sabi ni Jasper. Nakapout si Henry sa kanyang mga labi, sa pag-aakalang sinusubukang kumilos muli ni Jasper. Ito ay malinaw na malinaw na ito ay isang garantisadong tubo kung ang isa ay bumili nito at lahat ay nakikipaglaban upang makuha ang kanilang mga kamay dito. Paano posible na ito ay sumailalim sa isang pag-crash? Nagkataon na sa pagkakataong iyon ay narinig nila ang pagkatok ng pinto. Come in, tamad na sabi ni Henry. Binuksan ang pinto ng VIP room, at pumasok ang isang batang ginoo. Dama po ang tingin niya kay Ana, at malumanay niyang sinabi, Ana, kanina nang may narinig akong nagsabi na pumunta ka sa exchange center, hindi ko maniwala ka. Hindi ko inaasahan na nandito ka talaga. Si Ana, na kanina patahimik at nakatingin sa gilid, ay nakita ang taong pumasok. Baka sa mukha niya ang iritadong ekspresyon habang malamig na sinabi, nandito lang ako para tumingin sa paligid. Mitch Langden ang pangalan niya, isa sa mga humahabol sa kapatid ko. Tinuturing din siyang number one enemy mo. Biglang lumapit si Henry sa tenga ni Jasper at Bangulong. Tumingin si Jasper kay Henry, nahihirap paniwalaan. Humalaklak si Henry at sinabing, siya ang pinakamahusay na mamumuhunan sa mga nakababatang henerasyon mula sa mayayamang pamilya ng Harbor City. Sa panahon ng universidad, nakakuha siya ng isang milyon mula sa kanyang ama at ginawa itong dalawampung milyon. Sa kasalukuyan, nagmamayari siya ng mga ari-arian na nagkakahalaga ng bilyon. Ang dakila ay ang kanyang lolo, si Wallace Langdon. Sa pagsasalita tungkol sa mayayamang tao sa Harbor City, mayroong dalawang Langdon, ang isa ay si Joe Langdon, na siyang pinakamayamang tao, at ang isa ay ang kanyang lolo, si Wallace. Noong nagsimula pa lang si Wallace, hindi siya kasing husay ni Joe. Kakatapos lang ni Henry sa pagpapakilala, nilaypat ni Mitch ang tingin kay Jasper nahirapan siyang hindi pansinin si Jasper dahil sa sobrang lapit niya kay Anna. Kahit na ang kaunting galaw ng kanilang mga katawan ay dahan daw ang magdampi ang kanilang mga balikat. Dahil din sa maliit na detalye kaya napatingin si Mitch kay Jasper ng masama ang tingin. Young Master Lo, mukhang hindi pamilyar ang lalaking ito. Hindi ko pa siya nakikilala ba? Diba? Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 142. Natatawang sabi ni Henry, syempre, hindi siya pamilyar sa iyo. Siya si Jasper Lane, mula sa mainland. Siya ang pinakamagandang stopgod na nakita ko. Stopgod mula sa mainland. Mapaglaro ang tono ni Mitch na para bang may narinig siyang nagsasabing sila ang numero unong mayamang taga-rural. Hey pare, ang mga tao mula sa mainland ay marunong din mag-invest sa stocks. Mahina hong tanong ni Mitch. Meron, pero kakaunti lang, mahinahong sagot ni Jasper. Hahaha, napahagalpak ng tawa si Mitch on the spot. Pagkatapos, ikanawin niya ang kanyang kamay sa eleganteng paraan at sinabing, Pasensya na, hindi ko talaga kaya kapag nakikinig sa komento ng dud na ito. Sa palagay ni Mitch, marahil may mga tao mula sa mainland na marunong maglaro ng mga stock at sapat na matalino upang kumita ng pera, ngunit gaano karaming mga tao ang talagang marunong mamuhunan sa mga stock. Ang sagot ay bihira sa mga pinakabihirang. Anong nakakatawa dun? Kalmadong tumingin si Jasper kay Mitch. Nagkibit balikat si Mitch at nag-isip na sinabi, Kaibigan, magkaiba ang stocks ng Harbor City at ang stocks sa mainland. Huwag mong isipin na sa kaunting kaalaman, makakaligtas ka sa stock market na ito. Kayong mga taga mainland ay kulang sa likod. Sa palagay ko, isa ka lang palaboy mula sa rural area ng mainland si Henry ang unang nagpahayag ng hindi magandang tingin ng marinig niya hanggang sa puntong iyon. Sa kanyang kasalukuyang opinyon, si Jasper ay tulad ng isang Diyos pagdating sa paglalagay ng isang aksyon. Sa lahat ng ito, si Mitch ay hindi kailanman nagkaroon ng magandang relasyon kay Henry. Sa lahat ng mga bagay na binitawan niya, ano ang ibig sabihin ng pagkakakilanlan ko bilang young master law? Ipinahihiwatig ba niya na ako ay isang alapiers na sumusunod sa isang bata mula sa kanayunan at natututo mula sa kanya? Mitch, huwag kang kumilos ng buong lakas. Kahapon, si Zane ay dumanas ng matinding pagkawala sa mga kamay ni Jasper. Ngumisi si Mitch, Zane, maniniwala ka ba na susubukan niyang makipagkasundo sa akin kapag kaharap niya ako? Habang sinasabi niya, itinuro ni Mitch si Jasper gamit ang kanyang daliri at malamig na sinabi, Huwag mong isipin na maaari mong baliwalain ang presensya ng lahat dahil lang sa alam mo ang isa o dalawang bagay. Marami pang nangyayari sa ilalim ng ibabaw ng Harbor City kaysa sa iyong iniisip. Hindi nakasalalay sa isang tao mula sa rural na lugar ng mainland na tulad mo na ay claim ang iyong sarili bilang isang stock god. Kahit ako ay hindi naglakas loob na ipahayag ang aking sarili bilang isang Diyos ng sagabal, huwag kang mag-isa. Madilim ang ekspresyon ni Henry dahil hindi siya nasisiyahan dito. Para siyang young master na nasa bingit na nang pagsabog ang init ng ulo. Gayunpaman, nagtitiis pa rin siya. Nanlilisik ang mga mata niya kay Jasper. Nakita niya itong medyo kakaiba. Ang yabang ni Mitch, pero bakit hindi siya nagpapakita ng reaksyon? Hindi na makapaghintay si Henry na ay activate ang learning mode niya. Malinaw pa rin niyang naaalala si Zane na nanginginig sa takot kahapon. Muli, inilipat ni Mitch ang tingin kay Ana nang hindi na hinintay na magsalita si Jasper. Malumanay niyang sinabi, Ana, kung gusto mong matutong mag-invest sa stocks, sabihin mo lang sa akin. Tuturoan kita for sure. Bakit ka mag-aaksaya ng oras sa batang ito mula sa mainland? Marami na akong nakitang ganyang tao. Sa karamihan, gumagamit sila ng ilang mga trick at kumikilos na parang napakatalino nila. Gayunpaman, sa katotohanan, wala silang kwenta at ang tunay nilang intensyon ay lokohin ka. Kumunota ang noo ni Ana, inis ang tingin. Magsasalita pa sana siya, tumayo si Jasper. Nabali sa si Henry. Halos lumipad ang nanginginig niyang mga kamay para takpan ang bibig ni Ana. Alam niyang magsasalita na si Jasper kaya mabilis niyang pinigilan si Ana. Hindi ko sinabi na ako ang stop god. Ako man ang stop god o hindi, pamagat lang. At saka, sa aking palagay, kahit na may ganoong pamagat na pamagat, ang lahat ay nauuwi sa kakayahan ng bawat isa sa huli. Walang makapagsasabing tiyak na sila ang may huling tawa. Tumayo si Jasper sa tapat ni Mitch. Ang kanyang tono ay may kumpiyansa na hindi maaaring baliwalain ng isa. Pero ikaw, ikaw si Young Master Langdon, tama ba? At patuloy mong ipinapakita ang iyong kataasan sa harap ko, lahat para lang isipin ka ng lahat ng tao. Unti-unting umangat ang sulok ng bibig ni Jasper. Ang kanyang kakaiba at kahangahangang aura na ipinalabas ng kanyang katawan ay biglang nagbago. Para siyang lawin ngayon, agresibo at puno ng puot. Gayunpaman, ang lahat ng tinatawag na sense of superiority, para sa akin ito ay isang childish act. Halos magsisigawan na si Henry. Sinabi niya sa tainga ni Anna, pinipigilan ang kanyang nababagabag na boses, nakita mo ba iyon? Nakita mo ba yon? Lil Sis, palagi siyang naghihintay hanggang sa matapos ang kanyang kalaban na ipahayag ang kanilang sarili bago magsalita. Tsaka every time na naguusap siya, never niyang pinapagalitan, yet nakaka-trigger siya sa kalaban niya. Si Anna, Phil Angles, itinulak papalayo si Henry na patuloy pa rin sa pag-blur. Nag-aalala siyang tumingin ng masulyapan niya ang madilim at walang awa na ekspresyon ni Mitch. Sa karakter ni Mitch mananatili siya sa sama ng loob at hindi sapat na mapagbigay para magpatawad sa iba. Sa pag-uudyok sa kanya ni Jasper, tiyak na hindi hahayaan ni Mitch na mawala ang bagay na ito. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata isandaan at apat na Tunay nga, sa sumunod na sandali, nagsalita si Mitch. Hoy Mainlander, tinatawag mo akong childish at sinabi mo pa na nagpepeke ako. Tinitigan ni Mitch si Jasper na may maitim na tingin, kumikinang ang mga mata sa malamig na layer ng yelo. Ikaw Jasper ba? Diba? Mahusay, napakahusay. Hanga ako sa iyong tapang. Since you see that I'm childish and fake it, then do you have the guts to bet with me? Sa ngayon, kumuha ng isandaang milyon na cash. Sa isang araw, bago sumapit ang hapon, makikita natin kung sino ang may pinakamalaking kita. Tinitigan ni Mitch si Jasper at malamig na sinabi, Mainlander, ngayon, ipaparanas ko sa iyo na palaging may iba pang mas mahusay kaysa sa iyo. Matapos masulyapan si Ana na nasa tabi lang, napagtanto ni Mitch na hindi lang mukhang nabigla si Ana sa performance nito, kundi may suot din itong ekspresyon na parang nag-aalala para kay Jasper. Nalalong ikinagalit ni Mitch. Jasper, huwag mo siyang paglaruan. Lumapit si Ana sa tabi ni Jasper hindi siya pumayag na pumayag si Jasper dito matapos ma-provoke. Pagkatapos ng lahat, bukod sa reputasyon ni Mitch, mayroon din siyang napakahusay na resulta. Naisip ni Ana na maaaring hindi magkaroon ng pagkakataon si Jasper na manalo laban kay Mitch. Tara na, samahan mo akong mag-shopping, okay. Si Anna, na may labis na pag-iingat, ay nagbigay kay Jasper ng dahilan upang bumaba sa pwesto. Gayunpaman, hindi niya na na dahil sa pag-aalala at pagkilos niyang pumanig kay Jasper, halos sumabog na lang ang selos at galit sa loob ni Mitch. Pinandilatan ni Mitch si Jasper at malamig na sinabi, kung wala kang lakas ng loob, lumuhad ka, iuntog mo ang ulo mo sa lupa, at aminin mo ang iyong kasalanan. Pagkatapos, F asterisk of sa iyong mainland at magpatuloy sa pagiging isang walang kwentang nilalang. Bakit hindi mo tingnan ang sarili mo sa salamin? isa kang mainlander mula sa mainland. Bumalik ka sa iyong nayon at mamuhay ng mahirap. How does you try to put your hands on Anna? Anong karapatan mo para makasama siya? Mitch, tapos ka na bang magsalita? Lumingon si Anna at walang ekspresyong tumingin kay Mitch. Huminga ng malalim si Mitch, pinipigilan ang selos na nananahan sa loob niya. Hindi niya sinagot ang tanong ni Anna at nakatitig lang kay Jasper. May gustong sabihin si Anna, pero ginamit lang ni Jasper ang isang kamay niya at hinayla ang braso niya. Okay lang ako sa pagsusugal, pero dahil tataya tayo, paanong wala tayong premyo? Nang makitang pumayag si Jasper dito, naisip ni Ana na matagumpay na naprovoke ni Mitch si Jasper. Kumunot ang noon niya at magsasalita na sana nang hinayla siya ni Henry sa likuran. Itikom mo na lang ang bibig mo. Minsan, mas mahalaga ang pride sa isang lalaki. Madilim ang ekspresyon ni Henry. Wala sa mood si Ana na libangin ang nakakalokang kuya. Kapag nahaharap sa mga hamon mula sa ibang lalaki at kapag pinili ng isang lalaki na tanggapin ang hamon, ang mga kababaihan ay makakapagbigay lamang ng suporta ngunit hindi sila pipigilan. pinandilatan ni Henry si Ana na hindi alam ang kanyang posisyon at sinabi sa mas seriyosong tono. Sa puntong iyon, sa wakas ay tumayo si Ana nang hindi kumikibot, hindi na nagprotesta maliban sa patuloy niyang pagsimangot. Hindi niya maintindihan ang loikal ng proseso ng pag-iisip ng isang lalaki. Ganoon ba talaga kahalaga ang pagmamataas? Lil Sis, sa palagay ko ay nabulag ka ng pag-ibig at labis na nag-aalala. Hindi ka ba bright? Nakita mo na ba ang taong ito na gumagawa ng mga bagay na hindi niya tiwala sa sarili? Kapag iniisip ng lahat na padalos-dalos siyang kumikilos, sa katunayan, pinuntirya na niya ang mahinang punto ng kanyang kalaban at handa na siyang ihatid ang nakamamatay na suntok. Sabi ni Henry sa tono na parang nakita na niya ang lahat. Ikaw ang nabubulag ng pag-ibig. Biglang naging pink ang mukha ni Anna. Nakagat ang kanyang mga ngipin sa kanyang mapupulang labi habang nakatitig kay Henry, na hindi nakikialam sa bagay na iyon. Nagsasabi ako ng totoo, matigas at seryoso ang boses ni Henry hindi mo ba gustong tingnan ang mas mahusay na bahagi ng Prince Charming na crush mo? Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 144. Papremayo. Natigilan si Mitch at hindi napigil ang humagalpak ng tawa na para bang pinagtawanan siya ni Jasper. Hoy kawawa, kilala mo ba kung sino ako? Kausap mo ako tungkol sa isang premyo. Sige, pangalanan mo. Ano ang gusto mong tayaan? Napakasimple, ang matatalo sa laban ay gagapang ng isang round sa paligid ng bulwagan ng exchange center. Malamig na sabi ni Jasper. Pagkasabi pa lang ni Jasper, nagulat si Henry na naghihintay na makita si Jasper sa isang palabas, pabayaan na si Mitch. Para sa mga mayamang brats na tulad nila, mas mahalaga ang pride kaysa sa pera. Ang pastahan ni Jasper ay parang kinukuskus ang dignidad ni Mitch at idiniin ito ng husto sa lupa habang hinihimas ito. Ito ay ang parehong prinsipyo na inilapat din. Kung natalo si Jasper sa taya, maaari na lang niyang isuko ang pakikisalamuha sa Harbor City sa hinaharap. Gayunpaman, sa sandaling iyon, anuman ang sinabi ng Beth Jasper, ang magkapatid na batas ay wala sa anumang posisyon upang mag-alok ng anumang komento. As for Mitch, he was glaring at Jasper as if he wants the start of brand new and to know the person before him again. Pagkatapos ay nagpakawalan ng malamig na ngiti si Mitch at sinabing, wala talaga akong ideya kung saan nakuha ng isang mainlander na tulad mo ang iyong tiwala. Sige, dahil pinilit mong hukayin ang iyong libingan, bibigyan kita ng pagkakataong iyon. Pagkasabi nito, nagpakawala ng malamig na tawa si Mitch at nagpatuloy sa pagsasabi kay Ana, Ana, today, I will prove to you with my ability na itong mainlander na nagngangalang Jasper ay scammer lang. Maghintay hanggang hapon. Gagapang siya ng isang ikot sa paligid ng exchange center. Tumingin si Ana kay Mitch at mahinahong sinabi, pinaparamdam mo sa akin na ang lahat ng ito ay katawa-tawa lamang. Baka sa ekspresyon ni Mitch na natigilan siya. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at pinandilatan si Jasper bago malamig na idinagdag, kahit anong maling paraan ang ginamit mo para lokohin si Ana, ikaw mainlander, bibigyan kita ng aral na hindi mo malilimutan. Pagkasabi nito ay inangat ni Mitch ang ulo at tumingin sa higanting screen. Nagkibit balikat si Jasper at umupo sa sofa. Kinuha niya ang iced coke na inihain ng exchange center at tuwang-tuwa itong ininom. Pagkatapos, kumuha siya ng magazine at sinimulan itong baklatin habang time time itong binabasa. Napangisi si Mitch nang makita ang kinikilos ni Jasper. Pang-aasal niya, giving up na. O nagkukunwa rin kumilos ng mataas at makapangyarihan. Kanino mo gustong ipakita ang kilos mo? Si Henry ay nababalisa rin at lumapit siya para sabihin, hindi ka pipili ng stock. Napili ko na ito, nakatingin si Jasper sa magazine at mahina hong sinabi. Pakiramdam ni Henry ay unti-unting humihina ang kanyang katalinuhan kapag para kay Jasper. Bakit hindi ko maintindihan ang isang bagay na sinasabi ni Jasper? Kanina, hindi ba palagi akong tumitingin sa screen? Noong panahong iyon, Nakapili na ako ng ilang mga stock na gusto kong i-invest. O kung hindi, bakit sa tingin mo gusto kong makipaglaro sa kanyang larong pambata? Mahinang sabi ni Jasper. Habang nagsasalita siya, muling lumipat si Jasper sa ibang magazine. Kanina, isa itong magazine tungkol sa kanilang chismis sa loob ng entertainment industry at wala lang business value. Kaya naman, naiinis siya rito. May tiwala ka ba? Palihim na tanong ni Ana walang isang daang porsyento na garantiya sa stock market, nakangiting sabi ni Jasper. Nang makitang nakasimangot si Ana, sa kanya ito inaliw. Pero huwag kang mag-alala, for sure, hindi ako ang gagapang ng isang ikot sa exchange center mamayang hapon. Buong tiwala ako sa bagay na ito. Bahagyang gaman ang loob ni Ana nang marinig niya iyon ni Jasper. Malamig na sinulyapan ni Mitch si Jasper at ngumisi. Sa kanyang opinyon, si Jasper ay nagpapanggap lamang na matataas at makapangyarihan sa ngayon ngunit sa katunayan, tiyak na labis na nag-aalala si Jasper. Lahat ng ginagawa niya ngayon ay para lang kumilos ng matigas. Gayunpaman, hindi man lang naabala si Mitch dahil kapag lumabas na ang resulta, matutuwa siyang tingnan si Jasper na gumagapang sa exchange center. Would there a low piece of trash dare to be so close to Anna? Pinipigilan ng selos na bumabalot sa kanya, tumawag si Mitch sa isang manager mula sa exchange center. Nakapili na ako ng stock ko. Mayroon ka bang pangkat na mano-manong magpo-proceso ng pangangalakal? Sa palagay ko ang isang mainlander na tulad mo ay hindi magkakaroon ng ganoong club. Gusto mo bang pautangin kita ng ilang lalaki? Napatingin naman si Mitch kay Jasper at nahihinis na sinabi. Ang mga taong may status na tulad ni Mitch ay hindi personal na magpapatakbo ng kanilang sariling account at gumawa ng stock trading. Siya ay karaniwang gumagawa ng isang diskarte, pagkatapos ay ibibigay ang kanyang utos. Pagkatapos, magkakaroon ng isang profesional na pangkat na tutuperen ang utos ni Mitch. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 145 Tulad ng para kay Jasper hindi siya maaaring magkaroon ng isang pangkat ng kalakalan upang harapin ang mga stock ng Harbor City. Nang may sasabihin pa sana siya, mahinang nagsalita si Anna, "Just, pwede mong gamitin ang team ng Low Family ayon sa gusto mo." "Kung gayon, tatanggapin ko ang alok na iyon," nakangiting sabi ni Jasper. Tumango si Anna at saka tumawag. Hindi nagtagal isang maliit na pangkat ng pangangalakal na binubuo ng tatlong lalaki ang agad na nagpakita sa VIP room. Halos malaglag na sa selo si Mitch nang makita ang eksena, kumikislap ang gilid ng mga mata. Malamig niyang sinabi, Ana, kahit ang mainlander na ito ay may karapatang gamitin ang team ng Law Family. Sinabi mo na ang koponan ay kabilang sa pamilya ng batas, kaya anong mga karapatan ang mayroon ka upang turuan ako? Kontrang tanong ni Ana. Hindi na kay si Mitch, pero mas lalong lumakas ang galit at selos niya kay Jasper. Sabi ni Mitch kay Jasper habang nagpapakawala ng malamig na tawa, sa isang sandali, makikita ko kung paano ka mahulog. Kilala ni Jasper ang iilang mga ngalakal. Ito ang parehong trading team na dati niyang nakilala sa pag-aaral ni Zachary sa video conference. Kaya lang, natural na wala rito ang manager na namuno sa team na si Gordon Liam. Sa halip, pinalitan na nila siya ng isang medyo may edad na lalaki. Young Lady Lo, Young Master Lo, ako si Zach Jensen. Magalang na nagpakilala ang manager na namuno sa team pagkatapos ay tumabi at handa ng maghintay para sa karagdagang mga tagubilin. Yung pakiramdam na ibinibigay niya ay mas maganda kumpara kay Gordon. Tumanggaw si Ana at sinabing, Manager Jensen, mamaya, susundin mo ng iyong team ang utos ni Mr. Jasper Lane. Sundin lamang ang kanyang mga tagubilin kapag nakikipagkalakalan. Nagnininingning ang mga mata ni Zack. Naalala pa niya kung paano nagbitiw sa kanyang trabaho ang kanyang kasamahan, si Gordon, at nalungkot dahil nasaktan niya ang isang big shot na kaibigan ni Mr. Low. Maaaring ang taong iyon ay ang lalaking ito bago ako, Jasper Lane. Ang iyong mga order, Mr. Lane. Ipinahayag ni Zack ang kanyang paggalang at magalang na sinabi. Sa sandaling iyon, si at Jasper ay nagpakita ng kanika nilang koponan. Dahil ito ay magiging maliit na kalakalan sa oras na ito at ang limitasyon ng pera ay isandaang milyon lamang, ang parehong mga koponan ay limitado lamang sa tatlong tao. Ang bawat koponan ay binubuo ng dalawang mga ngalakal at isang manager na namamahala sa pakikipag-usap sa strategist. Hindi nagtagal, naunawaan ng magkabilang panig ang sitwasyon. Lahat sila ay mga eksperto sa pangangalakal sa loob ng industriya ng pananalapi. Naranasan na nila ang gayong labanan sa pagitan ng mga mayayaman noon. Gayunpaman, maliban kay Zack na kaunting alam lang tungkol kay Jasper, ang iba sa kanila ay walang tiwala kay Jasper. Pagkatapos ng lahat, si Mitch ay itinuturing na isa sa mga eksperto sa nakababatang henerasyon ng Harbor City pagdating sa pamumuhunan ang kanyang mga nakaraang resulta ay mahusay din. At sino si Jasper, Mainlander? Nandito ba siya sa Harbor City para ipahiya ang sarili niya? Lahat ng tao sa eksena ay nakatingin kay Jasper na may nanunuya. Nagtataka ako kung saan niya nakukuha ang kumpiyansa na makipaglaban kay Mitch. Ang parehong mga koponan ay nanirahan sa trading room. Ang bawat negosyante ay may isang computer na inilagay sa harap nila at nakalogin sa kanilang mga account nakastandby sila para sa kanika nilang mga strategist para bigyan sila ng mga order. Sunny Internet at Carefree Net, ang dalawang stock na ito ay kasalukuyang nasa pagbubukas ng presyo. Maglaan ng 50% sa bawat isa sa kanila. Pagkatapos mag-order ni Mitch ay tinignan niya si Jasper na may malamig nang ngiti, naghihintay kung anong stock ang pipiliin niya. Napunta sa kanya ang atensyon ng lahat. Casual niyang binuklat ang magazine sa kamay niya. Uminom si Jasper ng isang subo ng malamig na coke at maingat na sinabi, full position into den Senador Wintek. Natigilan si Mitch sa sinabi ni Jasper, saka humagalpak ng tawa. Ha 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 ha, gaya nga ng sabi ko, isa ka talagang walang kwentang mainlander. Ganyan ka ba talaga kasabik na patunayan ako ng tama? Napakaraming oras ang ginugol mo sa pagpili at hindi ka pumili ng mga stock sa internet na nasa uso ngayon. Sa halip, pipiliin mo ang Den Senador Wintek, na kalahating patay. Anong biro? Sa kakayahang iyon, gusto mong makipaglaban sa akin. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 146 Kung talagang hindi ka pamilyar dito, mangyaring pumunta sa pangunahing bulwagan sa ibaba ng hagdanan at hawakan lamang ang isa sa mga janitor. Masasabi nila sa iyo na bumili ng mga stock sa internet kung gusto mong kumita ng pera ngumisi si Mitch habang nakatingin kay Jasper. Puno ng panunuya at mapang asar ang mukha niya. Isa lang kung kaya mong kumita ng hindi natututunan ang stocks. Gayunpaman, ang iyong kakayahan sa pagpili ng isang basurahan ay lubos na kahanga-hanga. Oo, itong den Senador Wintek ay isang kumpanyang pag-aari ng makapangyarihang Langden, ngunit hindi masyadong maganda ang kanilang tagumpay ngayong taon patuloy silang naluluji ng bilyon-bilyong at halos nakalista bilang junk stock. Lahat ng tao ay desperadong sinusubukang iwasan sila, ngunit iba ka sa kanila. Hindi ka naaabala at sumugod pa sa kanila ng kalokohan. Ang daming sinabi ni Mitch, mas lalo siyang nakakatuwa. In the end, he just generously burst into loud laughter and said, Nagsisisi ka ba? No problem, wag mong sabihin na bino buli kita. Bibigyan kita ng pangalawang pagkakataon para pumili ulit. Hahaha! -ha -ha. Pagkasabi pa lang ni Mitch ay mas naging kawin na hinala ang tingin ng lahat kay Jasper. Kahit na si Mitch ay isang mayabang na tao, lahat ng naroon ay isang profesional sa loob ng larangan at alam na makatwiran ang komento ni Mitch. Sa taong ito, napakahina ng tagumpay ng Den Senador Wintek kaya nadismaya ang lahat ang ilang malalaking proyekto sa ilalim ng kanilang negosyo ay nauwi sa pagkalugi ng walang anumang kita. Ilang araw na ang nakalipas, lumabas ang kanilang ulat sa pananalapi at nagsiwalat ng isang malaking balita, na wala ng dalawang bilyon ang den Senador Wintek sa unang kalahati ng taon. Nagdulot ito ng matinding pagbaba ng halaga ng kanilang stock. Sa kasalukuyan, walang bibili ng shares ni den Senador Wintek. Gayunpaman, Pinili ni Jasper na pumunta sa buong posisyon na isandaang milyon upang bilhin ang Den Senador Wintek. Di ba nakakabaliw na galaw ito? Ano pa kaya ito? Maging sina Henry at Anna ay nagsimulang maghinala kay Jasper, iniisip kung maliba ang pagsusuri nito. Sinabi ni Henry kay Jasper, nagkamali ka ba ng pagpili? Bakit hindi na lang ulit piliin? Maaaring hindi ako gaanong alam tungkol sa pagbabahagi, ngunit alam ko ang tungkol sa Den Senador Wintek isa itong kumpanya na pagmamayari ng pangalawang anak ni Joe, si Kaden. Sa taong ito, nakarana sila ng isang kakilakilabot na pagkawala. Huwag mong sabihin sa akin na alam mo na ang dalawang lang din na ito ay may ilang salungatan at magkalaban, kaya sinadya mong pinili ang mga bahagi ng den Senador Wintek. Kumunat ang noon ni Ana. Kahit hindi siya umimik, halatang pareho ang opinyon niya kay Henry. Hindi ko na kailangan pang pumili, may sarili akong rezanang. Hinaway-kaway ni Jasper ang kanyang kamay at hindi na nagbigay ng karagdagang paliwanag. Maraming mga bagay na nangyari ng ganoon. Ang bawat isa ay may kapansanan sa pag-iisip, at magiging walang kabuluhan ang pagbigkas ng isang tonelada bago mangyari ang isang partikular na isyo. Kung ikukumpara sa isang masusing paliwanag, mas pinili ni Jasper na gumamit ng mga aksyon upang magsalita para sa kanyang sarili. Makakatipid ito ng oras at enerhiya. Dagdag pa, ang mga epekto ay mas mahusay. Ang mga nag-apply nito ay higit na nakakaalam nito. Mr. Lane, the trading is a success, magalang na sabi ni Zach. Tumanggaw si Jasper, siya ay nasiyahan kay Zach, na hindi nag-aksaya ng anumang oras at ginawa ang kanyang trabaho ng may pag-aalinlangan. Malamig na tumawa si Mitch nang makita niya ang napili ni Jasper at maingat na sinabi, hindi ka talaga matatakot kung hindi ka mabunggo sa mga lubak. Maging handa sa pag-crawl sa paligid ng exchange center. Sana magkaroon ka pa rin ng tiwala na mayroon ka ngayon. Lumipas ang oras, nang tanghali na at malapit ng magsara ang palengke, ipinakita ang resulta ng dalawang lalaki mula sa umaga. Mr. Mitch Langdon, patuloy pa rin ang pagtaas ng shares ng mga kumpanya sa internet, lalo na ang Carefree Net, na tumaas. Ang iyong pinili sa Sunny Internet ay tumaas ng 3% at ang Carefree Net ay tumaas ng 5%. Sa conclusion, nakakuha ka ng tubo na 8 million. Sabi ng manager na nanguna sa trading team kay Mitch habang nakatingala. Ang gayong resulta ay nagpahanga sa lahat ng nasa Silid. 8 million was not worth mentioning, especially to rich people like the Los Siblings and Mitch. Gayon pa iyon ay isang isandaang milyong kapital, at ito ang resulta ng buong umaga. Ang kakayahang kumita ng walong milyon sa isang umaga ay napakalaking balita na aakit sa lahat, saan man kumalat ang balita. Hehe, natatawang sabi ni Mitch, magiging disente ang mga stock na pipiliin ko. Babangon pa sila sa hapon. Wala itong dapat banggitin. Habang sinasabi niya, tumingin si Mitch kay Jasper at sinabing may malamig na ng ngiti, Kumusta ang nangyayari sa den Senador Wintek? Sinulia pa ng manager sa ilalim ni Mitch si Jasper nang may pang-aalipusta at sinabing, Den Senador Wintek was dropped down all the way during the whole morning. Gayunpaman, noong malapit ng magsara ang merkado, tumaas ito ng kaunti. Sa kasalukuyan, si G. Jasper Lane ay may ilang mga kita din. Ang kanyang kita ay humigit kumulang 10,000. Paf, tumawa ng malakas si Mitch. Sampung libo. Maliba ang narinig ko. Ang kita mula sa pamumuhunan ng isang kapital na isandaang milyon ay hindi maaaring maging sampung libo lamang. Jasper, ang galing mo talaga, hahaha. -ha -ha. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata isandaan at apat na Sa panig ni Jasper, hindi masyadong maganda sina Henry at Anna. Siyempre, pinag-uugatan nila si Jasper, Ngunit ang katotohanan ay nagbigay sa kanila ng pakiramdam na marahil ay nagkamali si Jasper. Sa pagkakataong iyon, biglang bumangon si Jasper at naglakad papunta sa pinto. Ano ang mali, iniisip mong tumakas. Malamig na tumawa si Mitch na para bang tinitignan niya si Jasper mula sa mataas na lugar, parang panalo. Sino bang nagsabing tumatakas siya, F asterisk sacker? Si Henry, na may madilim na ekspresyon, ay pinandilatan si Mitch. Kakain tayo. Kung nag-aalala ka, gusto mo bang sumama? Nagdilim ang ekspresyon ng mukha ni Mitch, at sinabi niya sa isang matatag na tono, Henry Lo, huwag kang masyadong mayabang. Ha! Si Henry, na nagpipigil ng galit na bumalot sa kanya buong umaga, ay naghahanap ng daluyan para mailabas ito. Nang marinig niya ang mga salitang iyon ay nagpakawala siya ng isang nakakatakot na tawa habang sinabi niya kay Mitch, Ako ay isang mayabang na tao, kaya ano ang gagawin mo sa akin? Tera, na. Pinandilatan ni Ana si Henry, binabalaan siya na huwag gumawa ng anumang gulo at sundan si Jasper sa pintuan. Nagsalita ng ilang salita si Henry kay Mitch, pagkatapos ay umikot para umalis. Sa mabagsik na ekspresyon, ngunguso si Mitch nang makitang sarado ang pinto ng VIP room. Bakit ba siya nagabala sa pagiging mayabang? Balang araw, pagsisisihan ko siya. Mister. London, paano naman tayo? Maingat na tanong ng manager. Magpadala ka ng isang tao para maghatid ng mga pagkain. Hindi kami lalabas. Hihintayin ko sila dito. Gusto kong makita silang bumabalik na may luhang mga tingin at lumuhad sa harapan ko, malamig na sabi ni Mitch. Sa isang hotel na malapit sa exchange center, kinuha ni Jasper ang kanyang matamis na oras upang kumain ng kanyang pagkain, hindi man lang nag-aalala hindi na nakatiis si Henry at sinabing, Jasper, anong mangyayari sa hapon? Parang hindi narinig ni Jasper. Inutusan niya ang katulong na baguhin ang channel ng telebisyon sa channel ng pananalapi. Sa sandaling iyon, ipinakita sa screen ang logo ng Den Senador Wintek, pagkatapos ay ang mukha ni Caden, na pamilyar sa lahat sa Harbor City. Ngayon, ang layunin ng pagkakaroon ng komperensyang ito ay upang ipaalam sa lahat ang isang piraso ng balita. Ang proyekto ng telekomunikasyon na si Den Senador Wintek ay kinuha sa Europa dati ay isang tagumpay. Opisyal na nakuha ni Den Senador Wintek ang lisensya sa telekomunikasyon sa Europa. Nangangahulugan nito na ang Den Senador Wintek ay matagumpay na naging pang-apat na kumpanya sa Europa na nagsagawa ng legal na negosyo sa telekomunikasyon. Sa hinaharap, ang then Senator Wintech ay mamumuhunan ng 20 bilyon at papasok sa merkado ng telekomunikasyon sa Europa sa isang malaking sukat. Bukod dito, nakakuha kami ng 12 bilyong pautang na walang interes mula sa Chance Corporation. Sa mga tuntunin ng pagbabahagi, bibili kami ng aming mga pagbabahagi pabalik sa merkado at ginagarantiyahan na ang mga shareholder ay makakakuha ng kita ang kumperensyang iyon ay inanunsyo dalawang oras na mas maaga kumpara sa kasaysayang naalala ni Jasper. Gayunpaman, hindi ito magdudulot ng anumang malaking pagkawala. Simula sa araw na iyon, ang Densenador Senador Wintek ay magmamarcha patungo sa isang mataas na posisyon sa industriya ng telekomunikasyon. Ang presyo ng bahagi bago ang komperensya sa araw na iyon ay ang pinakamababang presyo ng then Senador Wintech para sa susunod na 20 taon na darating. Mayroong 26 na tuloy-tuloy na bullish stick na ginagawang hari ng stock si Den Senador Wintek sa panahon ng miserableng sitwasyon ng pagbagsak ng ekonomiya para sa aspeto ng internet noong taong 2000 sa Harbor City. Si Kaden, dahil sa alon ng kalakalang ito, ay dahanda ang nagsimulang magkaroon ng titulong Little Superman. Ang komperensyang ito ay nagpasindek sa buong Harbor City. Sa sandaling iyon, sa silid kung saan kumakain si Jasper, Parehong naramdaman ni na Henry at Ana ang pangingilig sa kanilang mga anit. Napatingin sila kay Jasper na parang multo ang titig nila. Naghinala pa sila kung si Jasper ay isang taong naglakbay mula sa hinaharap. Ito ay masyadong nakakatakot. Umayroon ba siyang napakagandang relasyon kay Kaden at nalaman na ang tungkol sa Insider News noon pa? Pareho silang natulala at nalilito, hindi makapagsalita. Sa pagkakataong iyon, Parang naalala ni Jasper ang talumpati ni Henry kanina. Nakangiting sabi niya, anong tinanong mo kanina? Paano ang hapon? Siyempre, hahanap tayo ng magandang lugar at mag-e-enjoy sa eksena ni Young Master Mitch Langdon na gumagapang ng isang ikot sa paligid ng Exchange Center. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 148. Do, mayroon ka bang impormasyon mula sa loob? hindi maiwasang magtanong ni Ana. Walang ibang paliwanag kung paano nakuha ni Jasper ang gayong perpektong timing para sa kanyang sarili sa kanyang unang pagsubok kung hindi man. Kakabili pa lang niya ng shares para sa Denson Wintech noong umagang iyon, at lumabas ang balitang tumaas ang presyo ng Denson Wintech sa stock market noong hapong iyon. Kahit na ang isang idiot ay alam na ang mga bahagi ni Denson Wintech ay maaaring makuha sa ilalim ng mga positibong kalagayan kung kahit na ang nangungunang pamunuan ng Denzel Wintech ay nais na bilhin muli ang kanilang mga bahagi, hindi ba iyon ay nagpapatunay na hindi nila nais na kumita ang iba ng perang ito? Ang mga shareholder ay hindi magkakaroon ng lakas ng loob na bumili ng mga pagbabahagi mula sa mga namumuhunan kung hindi dahil sa napakalaking benepisyo na naging pako sa kabaong. Gayunpaman, hindi malamang na may magbebenta ng kanilang mga bahagi maliban kung sila ay baliw hindi maniniwala si Ana kung hindi niya ito nasaksihan ng sarili niyang mga mata. Walang ganoong pagkakataon na umiral sa totoong buhay. Maaaring mayroon siyang mga impormante sa loob, o kaya niyang hulaan ang hinaharap. Walang ibang lohikal na paliwanag. Nagbabasa ako ng magazine sa VIP room kaninang umaga at nangyari sa isang European News Magazine na may kasamang kwento tungkol sa kung paano ang orihinal na mga kumpanya ng telekomunikasyon sa Europe. Ngayon ay naghahanap ng pakikipagtulungan sa mga kumpanya sa ibang mga bansa habang ang 2G network ay nagiging mas sikat. Kaya, kinakailangan na ang isang bagong kumpanya ng telekomunikasyon ay pumasok sa Europa. Ang Denson Wintech ay may eksaktong lakas na kailangan. Sa mga nakaraang pamumuhuna na nawalan ng pera si Denson Wintech, hindi nila hinahangad na bilhin ang kumpanya mismo kundi ang mga patent na hawak ng kumpanya tungkol sa 2G na teknolohiya. Maaaring nawala ang pera sa panandaliang panahon, ngunit ang mga patent na ito ay magdadala ng hindi maiisip na pagbabalik sa katagalan. Ganyan ang pagtingin ng pamilya Langden sa mga bagay-bagay. Sa katagalan, ang pamilya Langden ang mangingibabaw sa pinakamataas na antas ng layout ng negosyo at magiging isa sa pinakamayamang pamilya sa Harbor City. Ang ekspresyon ng mukha ni Henry ay tila nakikinig sa kwentong multo habang gulat na gulat na nakatingin kay Jasper. Aniya, so, nahulaan mo na ang presyo ng Denzel Wintech sa stock market ay tataas ngayon batay sa murang magazine na mabibili mo kahit saan sa mga lansangan. Siyam na pong porsyento niyan. Ang isa pang sampung porsyento ay batay sa swerte. Kung tutusin, kung nawala ang isip ni Kaden ngayon at nagpas siyang magsagawa na lamang ng press conference bukas, kailangan kong gumapang sa stock exchange mamayang hapon kahit na tumaas ang presyo ng share bukas nagkibit-balikat si Jasper. Siyempre, hindi niya masabi sa magkapatid na batas na ang kanyang 10% ng kawalan ng katiyakan ay nakatiis sa pagsubok ng panahon. Kung tutusin, ang patuloy na mababang presyo ng mga share ni Denzel Wintek sa stock market ay naging hadlang para kay Kaden na patunayan ang kanyang kakayahan. Kaya, patuloy niyang pinatunayan ang kanyang likas na talino sa negosyo sa lahat ng mahusay na gumaganap. Si Kaden ay walang pasensya na maghintay, at si Jasper ay naging angler na matiyagang naghihintay. Kontentong buntong-hininga si Henry. Alam niya ito, kakakilala lang niya. Sa pamamagitan ng pagsunod kay Jasper, ang lalaki ay tiyak na magpapakita sa kaniyang mga kalaban ng isang bagay o dalawa. Hindi na siya makapaghintay na matapos ang kaniyang pagkain para makabalik siya sa Stock Exchange Center at tingnan ang ekspresyon ng mukha ni Mitch. Gagamitin niya ang pagkakataon para kulitin siya. Hindi, wala pa siyang karanasan at kailangan niyang matuto. Obserbahan niya muna kung paano haharapin ni Jasper si Mitch. Natuwa si Henry nang maalala ang pagmamayabang ni Mitch sa kanya noong umagang iyon. Ang makaganti matapos ang pagmumuni-muni ay parang nakakapreskong parang umiinom ng ice na inumin sa gitna ng nagliliyab na disyerto. Pagbalik ng grupo sa VIP room, may mga sampung minuto pa bago magbukas ang stock market para sa hapon. Halatang walang kaalam-alam si Mitch, na hindi lumabas ng VIP room, kung ano ang nangyari ng hapong iyon. Pinag-cross niya ang kanyang paa sa kabila at nanunuya habang pinagmamasdan si Jasper na pumasok sa pintuan. Akala ko nag-check out ka at lumangoy pabalik sa mainland. Tahimik na umupo si Jasper sa sopa habang sinabi niya, baka hindi mo ako mapapanood na lumalangoy pabalik, pero at least masaya kaming makita kang gumagapang sa Stock Exchange Center ngayon. Unti-unting nawala ang ngiti sa mukha ni Mitch habang malamig na nakatitig kay Jasper, na nagsasabing, minsan hindi ko maintindihan kung saan mo nakukuha ang tiwala mo. Hindi mo ba nakikita ang mga katotohanan sa harap ng iyong mga mata? Ako na. Nanalo, natalo ka. Kung may kailangang gumapang, ikaw ang kailangang gawin. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 140. Tinitigan ni Jasper ang timer na nagbibilang ng mga minuto bago magbukas ang stock market at mahinahong sinabi, tapos na ba ang oras? Paano ka nakakasiguradong nakangiti ka pa rin sa dulo? Napangisi si Mitch at sinabing, delusional. Hahayaan kitang magpatuloy sa pagpapanggap ng ilang oras pa kapag nagsara ang stock market ngayong gabi, maghihintay akong panoorin kang gumapang palabas ng pintong ito na parang asong humihilik. Mas kalmado ngayon ang pakiramdam ni na Henry at Anna kaysa kaninang umaga nang sila ay nababalisa at nag-aalala. Bakit parang gusto kong matawa kapag nakikita ko kung gaano kabaliw si Mitch ngayon? Bulong ni Henry habang nakasandal kay Anna. Naiinis na yumoko si Anna at naiinis na sinabi, huwag kang lalapit sa akin. Ano ang dapat panoorin tungkol sa tanga? Hinahangaan ko si Jasper dahil hindi nawawala ang pagiging cool niya. Malamang nasabi mo na sa kanya ang lahat kung ikaw iyon. Dam, alam mo naman na siya ang masama ba? Diba? Hindi niya sinasadyang sabihin kay Mitch para lalo siyang matuwa. Kung gaano siya kasaya ngayon, mas malala pa siya mamaya. Thirst, thirst, hindi na ako makapaghintay. Habang naguusap sila, dumating ang oras oras na para magbukas ang stock market. Ang stock market para sa Harbor City ay sumailalim sa isang malaking pagbabago sa sandaling ito ay nagbukas. Mabilis na iniulat ng mga tauhan ni na Jasper at Mitch ang lahat. Bumaba ang shares ng Sunny Internet sa pagbubukas. Bumaba ang shares ng Carefree Net sa pagbubukas. Ang pag ay napakalaking. Mukhang inaalis ang mga pondo sa merkado. Dahil sa gulat ay agad na napalingon si Mitch sa electronic screen at nakita niya kaagad na bumababa ang dalawang shares na kanyang ipinuhunan sa mga sandaling iyon. Hindi rin dahil may masamang balita mula sa mga kumpanya. Sa halip, ito ay dahil ang mga pondo na namuhunan sa kanila ay sabay na inilabas. Ang presyo ng stock ay tiyak na lumubog kapag ang mga pondo ay na-withdraw. Anong nangyayari? Alamin para sa akin kung saan napupunta ang mga pondo isang masamang pakiramdam ang bumalot alot kay Mitch habang siya ay sumisigaw. Gayunpaman, hindi na niya hinintay na magsalita ang kanyang pangkat ng mga mga ngalakal bago niya marinig ang nasa sabik na sigaw ni Zach Jensen mula sa kinatatayuan ni Jasper. Lumalaki na, lumalaki na, ito ay lumalaki, mabilis ang paglaki ng Denzel Wintech. Malaking halaga ng pera ang bumubuhos. Tumigil ito sa paglaki. Ito ay tumigil sa paglaki. Sampung segundo pa lang simula nang magbukas ang stock market at tumigil na ito sa paglaki. Sir, tumigil na sa paglaki si Denson Wintech. Ang asir, ay maaaring tumukoy kay Jasper at Mitch. Gayunpaman, ang dalawa sa kanila ay nagkaroon ng matinding magkaibang mood. Nakakamatay na mapatla ang mukha ni Mitch, at ang nanlalaki niyang mga mata ay puno ng hindi makapaniwala habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Napatitig siya sa electronic screen na lumipat na para ipakita ang stocks ni Denzel Wintek. Si Jasper naman, parang mga bituin ang kumikinang ang mga mata habang humihigop ng ice niya. Tumayo si Jasper at naglakad papunta sa kinaroroonan ni Mitch. Napatingin siya sa linyang mabilis na tumaas na halos lumabas na ito sa screen. Napangiti siya habang sinasabi, the stock market is unpredictable. Walang makapagsasabi kung ano ang mangyayari sa susunod na segundo, Tama ba? Hindi. Imposible iyon, ungol ni Mitch bago sumigaw ng baliw, hindi ito normal. Paano ito titigil sa paglaki sa loob ng 10 segundo pagkatapos magbukas ang stock market? Ito ay, magsisimula itong muli sa lalong madaling panahon. Babagsak yan for sure. 8.9 milyong dolyar na halaga ng mga stock ang nakabitin sa presyong ito ngayon, at higit sa 30 bilyong dolyar na halaga ng mga stock ang binili ng tumigil ito sa paglaki. Itataya mo ba ang iyong mapahamak na buhay para bumaba ang presyo ng mga stock kapag nagbukas itong muli? Nang tumaas ang boses ni Jasper, biglang nagbago ang aura niya. Para siyang hari habang malamig na nakatitig kay Mitch na umiiyak sa pagkatalo. Paano nangyari ito? Imposible. Dapat ito ay isang pandaraya. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 150. Hindi ba't ang mga tinatawag ninyong rich kids ay laging nag-uusap tungkol sa hustisya ni Victor? Ikaw na ang talo ngayon. Umalangaw-ngaw ang boses ni Jasper sa buong VIP room. Lahat ay nakatingin kay Jasper na para bang isa siyang Diyos. Kahit na alam na ng magkapatid na batas noon paman, hindi pa rin nila maiwasang mapabuntong hininga sa paghanga sa muli nilang nasaksihan saan nakakuha si Jasper ng lakas ng loob at pag-iintindi sa kinabukasan para bumili ng mga stock ng Denzel Wintech. Isang mapanlin lang na pagbabago ang naganap sa mga mga ngalakal sa minutong tagumpay ay napagpasyahan sa pagitan ng dalawa. Ang tatlong mga ngalakal na dinala ni Mitch ay nakatitig kay Zach at sa iba pa nakitang kita sa kanilang mga mata ang panghahamak. Naiinis na si Zach at ang iba pa, pero wala silang choice kundi lunukan ang galit dahil sa utos ni Jasper. Gayon pa man, iba ang mga bagay ngayon. Kahangahangang gumanti si Jasper, sinipa si Mitch mula sa langit hanggang sa alikabok. Si Zack na ngayon at ang iba pa ang tumitilaok sa sarap. Thirst, thirst, thirst. Magtinginan kayong dalawa. pinagcross ni Zack ang kanyang mga paa at umiling habang sinabi sa kanyang dalawang empleyado, kapag opisyal na kayong nagdebo at naging manager na tulad ko, mas mabuting magpakintab ka ng salamin para hindi ka mapili ng maling boss at mapahiya ka tulad ng iba, mga taong kilala ko. Ang kanyang mga salita ay naging sanhi ng tatlong mga ngalakal ni Mitch na maging isang pangit na lilam ng pula sa mukha. Gayunpaman, nagkaroon lang ng napakalaking paglago ang Denzel Wintech na hindi man lang masasaksihan isang beses sa isang taon, at kinuha nito ang lahat ng katapangan na kailangan nilang gumanti kay Zach at sa iba pa. Wala silang choice kundi aminin na maganda ang ginawa ni Jasper. Pinandilatan ni Mitch si Jasper, namumula ang mga mata habang malamig na sinabi, nakakuha ka ba ng insider information? Napilitan ka ba ni Kayden na akitin ako sa bitag? Mahina hong sinabi ni Jasper, paano kung oo, at paano kung hindi? Pagkatapos, lumingon si Jasper kay Mitch at mahinahong hong sinabi, kahit na bitag o hindi, talo ka. Dapat mong tuparin ang iyong pangako dahil natalo ka. pag sa daan, tumawa si Jasper habang sinabi niya, gumapang ka. Magsimula dito at gumapang sa buong Stock Exchange Center. Galit, kahihiyan, kahihiyan, at puot. Bahagyang nang inag ang katawan ni Mitch dahil sari-saring emosyon ang humahawak sa kanya. Siya greeted kanyang ngipin, nahuli sa isang dilema. Kung siya, si Mitch Langdon, ay gumapang sa paligid ng Stock Exchange Center, hindi na siya muling makakalabas sa Harbor City. Hindi lang siya, kundi ang buong pamilya Langden, kasama ang kanyang lolo, si Wallace Langden, ang magiging laman ng mga biro ng lahat. Sa sandaling gumapang siya palabas ng silid, makikita niya ang kanyang sarili sa front page ng mga tabloid ng Harbor City. Kinabukasan, ang pamilya Langden ang magiging katatawanan ng Harbor City. Gayunpaman, kung hindi siya gumapang, hindi mahalaga kung walang ibang magsalita. Si Henry lo mismo ang makakapag-broadcast ng balita. Kung gayon, hindi lang niya ikinahihiya ang sarili niya, kundi naging kasuklam-suklam din siyang tao. Ang parehong mga pagpipilian ay humantong sa isang patay na dulo. Tinitigan ni Mitch si Jasper habang sinasabi, "Huwag kang masyadong matigas ang ulo sa iba. Hindi mo dapat masyadong pinipilit ang mga tao." Napangisi si Jasper habang walang pakialam na nagtanong, "Kung masyado kong pressure ang mga tao, paano naman ang mga aksyon mo?" Naninigas ang ekspresyon sa mukha ni Mitch habang nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Jasper Lane, ang pamilya Langden ay isang malaking shot sa Harbor City. Hinding-hindi ka mapapatawad ng pamilya Langden kung gumapang ako palabas ng silid na ito." Wow wow Si Henry, ayaw makinig sa mga bagay na tulad nito, ay nagsabi sa malungkot na tono, ibig mong sabihin na ang aming mga pamilya ay hindi lahat ng big shot. Kung ang pamilya lang din ay nagalit, walang problema. Ipapasyal ko ba ang aking matanda sa iyong matanda? O dapat ba nating ilabas ang malalaking baril at pabisitahin ang lolo mo sa lolo ko? Naikuyong ni Mitch ang kanyang mga kamay habang nakatitig kay Jasper, hindi pinansin ang sinabi ni Henry. Gayunpaman, ang kanyang puso ay nahulog sa hukay ng kanyang chan hindi sana makakatawa ni Henry ang buong pamilya ng lokong mag-isa lang siya. Ngunit dahil hindi tumutol si Anna, kitang kita na susuportahan ng pamilya lo si Jasper hanggang sa huli. Dahil sa posibilidad na ito, hindi mapalagay si Mitch. Jasper, pumili ka ng ibang paraan. Kaya kung gantihan ka sa ibang paraan. Nagmamakaawa ang boses ni Mitch. Napagpasyahan niya na gagawin niya ang lahat upang malampasan ang hadlang na ito at pagkatapos ay bumalik upang gumanti ng walang awa. Hahayaan niyang magsaya dali ang batang tagabayan bago niya sinamantala ang pagkakataong kunin ang kanyang buhay mula sa kanya. Magagawa natin ito sa ibang paraan. Ang mga labi ni Jasper ay pumulupot pa itaas sa isang nakamamanghang arko habang nagsasalita siya. Pakiramdam ni Mitch ay parang napatawad na siya. Natuwa siya sa kaloob-looban ng mapagtantong natatakot pa rin si Jasper na masaktan siya. Isang dampi ng paghamak ang lumitaw sa mga mata ni Mitch nang sabihin niya, "Sabihin mo sa akin, magkano ang gusto mo?" Ang mga country boy ay mananatiling country boy sa huli. Walang insightful tungkol sa kanila at mabibili sila ng kaunting pera. Parang maswerteng araw lang niya ngayon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 151. At least, iyon ang naisip ni Mitch. Lumuhad. Noong una niyang narinig ang salita, naisip ni Mitch na pinaglalaroan siya ng kanyang mga tainga. Maging sina Henry at Anna ay nanlaki ang kanilang mga mata. Lumuhad. Pinaluhod ni Jasper si Mitch lang Ben Lalong lumawak ang ngiti ni Jasper habang nakatingin kay Mitch na nanlaki ang mga mata sa gulat. Ano, hindi mo ba ako narinig ng malinaw? Hiniling kong lumuhag ka. Si Mitch, nakakahulog lang mula sa langit patungo sa impyerno, ay galit na sumigaw, sa iyong panaginip. Malamig na sabi ni Jasper, fine. May backbone ka, maaari kang gumapang, kung gayon. Maaari kang gumapang palabas ng silid na ito at mapatingin sa iyo ang lahat habang gumagapang ka ng buong ikot. Either that or pwede kang lumuhag sa harap ko dito. Choice mo yan umupo si Jasper sa sopa at tinitigan ng masama si Mitch habang mahina hong sinabi, bilasan mo ang desisyon mo. Nawawala na ako ng pasensya. Bahagyang nang inag ang buong katawan ni Mitch habang nagngangalit ang mga ngipin. Lumalabas ang mga ugat sa kanyang mga kamay na ngayon ay nakakuyom na sa mga kamao. Maraming emosyon ang nararanasan ngayon ni Mitch. Hindi man lang naglakas loob na huminga ng malakas si Henry. Sa totoo lang, nasaksihan niya kung ano ang pagiging mayabang at dominante ngayon. Ang kanyang kayabangan ay larong pambata lamang. Halimbawa, si Henry ay hindi natakot ng kaharap si Mitch, ngunit iyon ay tungkol sa lawak nito. Hindi siya maglalakas loob na pilitin si Mitch na lumuhad sa harapan niya. Gayunpaman, nauna na si Jasper at ginawa ito. Namilog ang mga talukap ni Henry nang mapagtanto niya kung gaano kabata at kaliit ang mga ginawa niya noon. Sila ay simpleng walang lasa. Kailangang maging katulad ni Jasper ang isa, maging pinakamakapangyarihan at mayabang. Jasper. Lumapit si Ana kay Jasper at bumulong. may history ang lolo niya sa lolo ko. At saka, siya ang tagapagmana ng isa sa mga big shot na pamilya dito. Bakit hindi natin hayaan? Nakakunot ang nuo ni Jasper habang nakatingin kay Ana at nagtanong, nakikiusap ka ba para sa kanyang awa? Walang magawang sabi ni Ana, I guess so. Sa bagay, ang apat na big shot na pamilya ay may masalimuot na relasyon. Hindi ka masyadong malupit kung magpapalawak ka sa Harbor City. Kumunat ang ni Jasper pero hindi umimik. Gayunpaman, sa loob-loob niya ay nagyaya siya para kay Ana. Walang pakialam si Jasper kung lumuhad si Mitch sa harapan niya o hindi. Lumuhad man siya o hindi, hindi kikita o mawawalan ng kahit isang sentimo si Jasper. Sa kaibahan, kailangan lang niyang kumita ng pinakamaraming benepisyo. Ang mga salita ni Ana ay bumunot ng magandang eksena. Oo, tama si Ana. Walang pakialam si Mitch sa sama ng loob niya kay Jasper nang makita niyang may pagkakataong ibalik ang mga bagay para sa sarili niya. Nagmamadali, sinabi niya, 10 milyon. Handa akong magbayad ng 10 milyon. Kalimutan na natin ang nangyari. Sumulyap ng pag-asa si Mitch kay Jasper. Ayaw niyang masaksihan si Jasper na magdesisyon na ilabas lahat at sirain ang kanyang reputasyon. Walang halaga ang 10 milyong dolyar kumpara sa pagluhod o paggapang. Mas handa si Mitch na ayusin ito gamit ang pera. Isandaang milyon at papakawalan kita. Mahina hong sabi ni Jasper. Mitch grit his teeth and glared at Jasper when he heard that. Ito ay nakakatakot na pagnanakaw sa araw. Masasaktan pa rin siya kahit mayaman siya. Hehe, he. Young Master Langdon, maaari ka pa rin kumita ng mas maraming pera pagkatapos mawala ito, ngunit hindi mo na maibabalik ang iyong reputasyon pagkatapos mawala ito. Tila ipinaalala ito ni Henry dahil sa kabutihan ng kanyang puso, ngunit tila ibang kwento ang nakatagong ngiti sa kanyang mukha. Nagngangalit si Mitch habang sumusulat ng tseke para kay Jasper at iniabot sa kanya. Panalo ka! Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 152 Salamat sa iyong kabutihang loob, Prinsipe Langden. Ngumisi si Jasper habang kinukuha ang cheque. Mitch gritted his teeth and scoffed as he glared at Jasper, saying, huwag kang masyadong saplada. Maaaring hindi malaki ang Harbor City, ngunit nangyayari ang mga bagay araw-araw. Tayo, magkakaroon ng maraming pagkakataon para lumaban muli. With that, umalis na si Mitch kasama ang mga traders niya. F asterisk sick, sayang hindi natin nasaksihan ang pagluhod niya. Baka sa mukha ni Henry ang pagkadismaya. Baka ngayon lang niya pinaalalahanan si Mitch, pero mas gusto niyang makita itong nakaluhod. Maaaring maganda saglit na panoorin siyang lumuhad, ngunit wala na tayong makukuhang iba maliban doon. Nakuha pa sana natin ang pamilya lang din bilang kaaway natin, sabi ni Jasper. Tumanggaw si Ana at sinabing, tama si Jasper. Maaring walang pakialam ang aming mga magulang kung ang aming mga nasasakupan ay nag-aaway sa kanilang sarili, ngunit naiinis sana kami sa pamilya lang din kung pinilit namin siyang lumuhad. Hinding-hindi nila hahayaan iyon. Kinawayan ni Jasper ang tseke at sinabing, kung titingnan mo ang mas malaking larawan, hindi mahalaga kung lumuhad siya o hindi. Mas maganda ang resulta natin ngayon, isandaang milyong dolyar. Akala mo ba magiging ganito kadaling kumita ng ganito kalaking pera? Sa tingin ko ito ay medyo madali para sa iyo, Henry mumbled. Tera, alis na tayo, sabi ni Jasper habang nakangiti. Plano sana ni Jasper na dumiretso sa hotel, ngunit pagkatapos makatanggap ng tawag si Anna mula kay Zachary na nagsasabing may nangyaring mali sa kanyang negosyo sa Entertainment Circle, binago ni Jasper ang kanyang mga plano na bumalik sa sambahayan ng Lowe's. Si Jasper ay higit na pamilyar sa sambahayan ng mga batas sa kanyang ikalawang paglalakbay doon. Jasper, matagal nang hindi nagkita. Napangiti si Zachary habang kinakamayan si Jasper, saka ito tinapik sa balikat. Si Henry ay kumulo sa selos habang pinapanood ang eksenang ito. Maaaring siya ang anak ni Zachary, ngunit bihira siyang makatanggap ng ganoong pagmamahal mula sa kanya. Two days, sabi ni Jasper habang nakangiti. Halika, Maghapunan tayo, sabi ni Zachary habang winawagayway ang braso. Ang Old Master Law ay nagpagamot at hindi naruroon sa hapunan. Nakaupo sa yulunan ng mesa, nagliwanag ang mga mata ni Zachary sa kuryosidad habang nakikinig sa pag-uusap ni na Henry at Anna tungkol sa nangyari ngayon. Alam ko ang kaunti tungkol sa nangyari kay Denzel Wintek. Si Joe at Kaden ay naghahanda mula noong isang taon upang makapasok sa European market, at marami na silang nagawa sa proseso. Alam kong tiyak na magtatagumpay sila, ngunit hindi ko inaasahan na magtagumpay sila ng ganito kabilis. Seryosong tumingin si Zachary kay Jasper at sinabing, nahulaan mo ba talaga ang resulta na ito sa pamamagitan lamang ng pagbabasa ng magazine? Tumawa si Jasper at sinabing, well, not exactly. Palagi kong binibigyang pansin ang mga ari-arian ni Joe. Maaaring may pagtaas ng halaga para sa kanila sa hinaharap. Nagkataon lang ngayon, at saka, hindi ako sigurado kung ihahayag ni Denzel Wintek ang balita ngayon. Tumanggaw si Zachary, napakademonyo ng talento ni Jasper kung makakasinghut siya ng napakalaking business opportunity mula sa isang magazine. Gayunpaman, ito ay sapat na upang patunayan na si Jasper ay may pambihirang talino sa negosyo. Dapat pansinin na bilang pinuno ng pamilya ng batas, mayroon siyang akses sa impormasyon ng tagaloob na hindi maaaring magkaroon ng ibang tao. Gayunpaman, nagawa pa rin ni Jasper na matuklasan ang katotohanan sa pamamagitan lamang ng mga hubad na katotohanan. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 153. Paano ito nagawa ng isang ordinaryong tao? Mahusay ang ginawa mo sa final choice mo. Ang lolo ni Mitch ay isang marangal na tao, at kami ay may utang na loob sa kanya dahil sa mga bagay na nangyari sa nakaraan. Dapat nating hayaan siyang panatilihin ang kanyang reputasyon. Lubos na pinahahalagahan ni Zachary ang katotohanan na hindi itinulak ni Jasper si Mitch sa punto ng desperasyon ngunit sa halip ay pinili na ayusin ang usapin sa isandaang milyong dolyar. Siyempre, hindi mo kailangang tulungan ang pamilya lo na bayaran ang utang natin sa pamilya Langdon. Gayunpaman, kung gusto mong manirahan sa Harbor City sa hinaharap, dapat mong tandaan na iba kami sa ibang mga lugar habang sineseryoso namin ang aming mga relasyon. Masama sana ang iyong pag kung nasaktan mo ang pamilya Langden. Kalmadong sabi ni Jasper, hindi ko na masyadong inisip. Ang respeto ay nakukuha, hindi binibigay. Ang ugali ng pamilya Langden ay hindi masyadong nakakaapekto sa akin. Iniisip ko lang na ang pagpapalit ng isang beses na pagluhod sa halagang isang milyong dolyar ay mas sulit. Ngumiti si Zachary at sinabing, All right, not bad. Wala akong madetect na kayabangan ng mga kabataan, lalo na ang mga matagumpay na tulad mo, sa iyo. Maraming matagumpay na tao ang mayabang, ngunit ikaw ay hindi. Pakiramdam ko palagi akong may kausap na kasing edad ko kapag kausap kita. Salamat sa iyong kabutihang loob sa pagbibigay sa akin ng ganoong karangalan, Mr. Lo, sabi ni Jasper habang nakangiti. Pabirong sabi ni Zachary, still calling me Mr. Lo. Mga ganyang formalidad. Tito Lo, iinuman kita ng toast. Nakangiting itinaas ni Jasper ang baso niya. Haha, sige. Tawa ng tawa si Zachary habang idinampi ang baso niya sa baso ni Jasper. Nainas na panuurin si na Jasper at Zachary na nagbubusina, pinutol sila ni Henry. Dad, hindi mo ba hiniling na iuwi na lang namin si Jasper kapag natapos mo na ang pag-aaral sa usapin ng entertainment company? Tumanggaw si Zachary nang marinig iyon at sinabi kay Jasper, ang swerte mo rin siguro. Inutusan ko ang aking mga tauhan na tumingin sa mga kumpanya ng entertainment pagkatapos mong dalhin ito sa akin at malaman na dalawa sa kanila ang nagbabalak na magbenta. Sa wakas ay nakahanap ako ng isa na akma sa iyong mga kinakailangan pagkatapos na ibukod ang ilang mga bagong tatag at ang mga humiling ng napakataas na presyo. Ang kumpanyang ito ay kabilang sa namungunang limang distributor ng pelikula noong sikat pa rin ang mga pelikula ng Harbor City sa buong terra. Nakataas ang isang kilay ni Jasper habang nagtanong, Gladness Entertainment Movies ba ang pinag-uusapan mo? Nagulat talaga si Zachary this time. Paano mo nalaman yan? Wala pang limang tao sa Harbor City ang alam na ngayon na gustong ibenta ng Gladness Entertainment Movies. Hindi mo naman mahuhulaan ito mula sa isang magazine sa pagkakataong ito, hindi ba? Ngumiti si Jasper at sinabing, hindi naman. Gayunpaman, nabanggit mo lang na ang kumpanya ay dating kabilang sa nangungunang limang mga distributor ng pelikula sa Harbor City noong nakaraan, si Uncle Lo. Pinaliit nito ang target ko sa limang kumpanya. Maaaring alisin sa listahan ang Asia Media Movies, Emperor Entertainment Corporation, at Nation Star Movies. Ang Asia Media Movies ay may suporta ng mga tycoon ng Harbor City. Hindi nila kailangan ng pera. Ang Emperor Entertainment Corporation ay isang malaking korporasyon na nakatuon sa entertainment. Walang paraan na pag-isipan nilang ibenta ang kanilang mga ari-arian sa industriya ng entertainment para naman sa Nation Star Movies, pag-aari sila ng sikat na magkapatid na Smith. Yumaman sila sa pamamagitan ng mga pelikula, at walang paraan na pabayaan nila ang kanilang puno ng pera. And lastly, hindi ko man lang na-consider ang Sullivan Group. Ang matandang iyon ay may kapangyarihang kasing lakas ng sino man sa mga tycoon sa Harbor City. Ang posibilidad na ibenta niya ang kumpanya ay mababa. With that, Jasper spread his hands and smiled as he said, gamit ang proseso ng elimination, hindi ba Gladness Entertainment na lang ang natitira? tumango si Zachary habang nakikinig sa kanya at sa wakas ay sinabing may pagtataka, tama ka. Ito ay Gladness Entertainment. Jasper, I'm starting to feel lucky na ikaw ang kakampi ko sa business world imbes na kaaway ko. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 154. Uncle Lo, Seryoso bang problema alang ng Gladness Entertainment ang pagbebenta? Tanong ni Jasper. Tumango si Zachary at sinabing, ang boss nila, si Michael Lane, ay matandang kaibigan ko. Ang Gladness Entertainment Movies ay isang sangay ng kanyang kumpanya, ang Gladness International Corporation. Naging maayos ito sa unang taon, at kumita ng kaunting pera ang kumpanya sa industriya ng pelikula. Gayunpaman, ang mga pelikula ng Harbor City ay nawawalan ng kasikatan nitong nakaraang taon. Kaya't napagpasyahan niyang ilipat ang kanyang fokus mula sa industriya ng pelikula patungo sa pamamahala ng aset sa pananalapi at mag-internasyonal. Kaya naman gusto niyang gamitin ang entertainment portion ng kanyang kumpanya at ibenta ito. Naisip ni Jasper sa kanyang sarili na ang pinuno ng Gladness Entertainment Movies, si Michael Lane, ay isang visionary. Sa kanyang nakaraang buhay, ang mga pelikula ng Harbor City ay sumikat noong 90s. Ang mga gangster na pelikula, mga pelikula sa pagsusugal, at mga pelikulang pinagbibidahan ni Stephen Cole ay bumubuo sa kabataan ng isang buong henerasyon. Gayunpaman, nagsimulang kumupas ang kanilang sinasabing simula noong taong 2000 at nagpatuloy ito hanggang sa taong 2020. Gayunpaman, hindi ibinenta ni Michael Lane ang kumpanya sa kanyang nakaraang buhay. Magkano ang ibinebenta niya? Tanong ni Jasper. Bahagyang kumunot ang nuo ni Zachary habang sinasabi, doon nagiging komplikado ang mga bagay-bagay. Sa totoo lang, kung hindi pa natutugunan ng Gladness Entertainment Movies ang lahat ng iyong mga kinakailangan, inalis ko na agad ang mga ito. Una sa lahat, Naghahanap si Michael ng isang makapangyarihang mamimili upang bilhin ang equity ng ibang kumpanya sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga equities ng kanyang sariling kumpanya. Kung naghahanap ka upang bumili gamit ang cash, humihingi siya ng hindi bababa sa 2 bilyong dolyar para sa buong kumpanya. Naunawaan na ngayon ni Jasper kung bakit hindi nabili ang Gladness Entertainment sa kanyang nakaraang buhay matapos marinig ang sinabi ni Zachary. Si Michael Lane ay nabulag ng pera hindi man lang maintindihan ng isa kung magkano ang dalawang bilyong dolyar. Gumastos lamang si Jasper ng sampung milyong dolyar upang magkaroon ng isang kumokontrol na bahagi ng Terry Zone. Bagaman, ang Terry Zone ay isang grassroots na organisasyon na malayo pa sa pagbuo ng buong potensyal nito. Sa opinyon ni Jasper, ang Gladness Entertainment Movies ay hindi hihigit sa 1.5 bilyong dolyar kahit na hawak pa rin nito ang copyright sa maraming pelikula at may maraming cinematic resources. Magiging kakaiba lamang kung may nagpasya na bilhin ito. No wonder hindi nakapagbenta ang Gladness Entertainment Company sa past life niya. Ang Gladness International ay hindi lamang 5 bilyong dolyar bilang isang nakalistang kumpanya ang paghingi ng 2 bilyong dolyar para lang sa sub-company ng pelikula ay Daylight Robbery, sabi ni Ana habang nakakunot ang nuo. Hindi ka maaaring tumingin sa mga bagay sa ganoong paraan, sabi ni Jasper habang umiiling. Hindi lang masusukat ang presyo ng mga gamit gamit ang market price. Kung makakita ka ng isang bagay na gusto mo, hindi mahalaga kung magbabayad ka ng mas mataas na presyo para dito. Kung ito ay isang bagay na hindi mo gusto, hindi mo ito bibilhin kahit na mas mababa ang presyo kaysa sa presyo nito sa merkado. Napangiti si Zachary, iyan ay may katuturan. Kung iisipin natin ang impluensya ng Gladness Entertainment Movies, hindi nakakagulat na mayroong markup. Kung tutusin, kahit na ang mga pelikula ng Harbor City ay hindi gaanong sikat tulad ng dati, ang merkado para sa kanila ay umiiral pa rin. Bilang isa sa kumpanyang limang kumpanya sa industriya, ang Gladness Entertainment ay nagtataglay ng isang mahusay na sistema. Kaya, kung gusto ni Jasper na pumasok sa entertainment industry, magiging solid deal para sa kanya kung mag-splurge siya at bibili ng Gladness Entertainment Industry. Ang oras at mga gastos sa paggawa na matitipid mo sa proseso ay astronomical na. Having said that, I can't just splurge without reason. Tiyolo, mangyaring tulungan akong ayusin ang isang pagpupulong kay Mr. Lane. Gusto ko siyang makausap, sabi ni Jasper. Tumango si Zachary. Kung sa tingin mo ay kailangan ng isang pagpupulong, mas handa akong pagsamahin kayong dalawa. Paano ito? Karamihan sa mga taikon sa Harbor City ay dadalo sa isang charity ball bukas para ipakita ang kanilang suporta. Pwede kang sumama kay Ana. Charity ball. Isang alo ng emosyon ang bomb alot kay Jasper nakakita na siya ng mga taikon na dumalo sa iba pang charity ball sa kanyang nakaraang buhay. Kadalas ay bumili lamang sila ng ilang hindi nakakapinsalang mga bagay upang ay auction at pagkatapos ay ibigay ang perang nalikom sa mga kaganapan. Sa madaling salita, ito ay isang lugar kung saan ang mga mayayaman ay nakikisalamuha at gumagastos ng kaunting pera upang mabuo ang kanilang sarili ng isang magandang reputasyon. Ang ganitong mga charity auction ay umiral sa buong mundo, ngunit ang mga tycoon ng Harbor City ay lalo na mahilig gumamit ng paraang ito upang magpakitang gilas. Hindi niya akalain na dadalo rin siya sa mga naging charity auction pagkatapos maipanganak muli. Anong mali? Tanong ni Zachary matapos mapansin ang kakaibang ekspresyon sa mukha ni Jasper. Akala niya ay hindi fan si Jasper ng mga ganitong okasyon. Wala naman. Curious lang ako kasi never pa akong naka-attend ng mga ganyang event, sabi ni Jasper habang nakangiti. Natawa si Zachary at sinabing, ito ay isang lugar kung saan tayo nag-uusap, nakakakilala ng mga bagong kaibigan, at nagpapalawak ng ating mga social circle. Bumili din kami ng ilang mga trinkets na hindi na muling makikita para magkaroon kami ng magandang reputasyon. Familiar si Henry sa mga ganyang lugar. Ipapahatin kita sa kanya. Napangiti si Henry habang sinasabi, ito ay isang lugar lamang para sa iyo upang ipakita ang iyong sarili, na kung saan ay magaling ka. Pinandilatan ni Zachary si Henry, na nakalimutan na niya ang kanyang pwesto. Agad niyang itinikom ang bibig at tumigil sa pagbibiro. Sige, sisiguraduhin kong nasa oras ako kinabukasan, sabi ni Jasper. Nang makapagpalam na si Jasper sa pamilya lo, si Henry ang nagsilbing tsuper niya pabalik sa hotel. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, hindi inisip ni Henry ang kanyang tungkulin. Matapos magyabang hanggang sa hotel, sumigaw si Henry sa sandaling ibinaba niya si Jasper. Kitang kita sa direksyong dinadaanan niya na hindi siya pauwi. Malamang ay papunta siya sa isang lugar para magsaya. Hindi mapakali si Jasper. Nang makabalik siya sa kanyang silid, tinalakay niya ang mga plano ng kumpanya kasama si Jack at Hudson gaya ng dati. Pasado hating gabi na nang mag-ayos sila tinawagan ni Jasper si Wendy nang matapos ang meeting. Hindi ka pa ba tulog? Tanong ni Jasper. I was waiting for you to call, sabi ni Wendy, ang boses niya kasing malumanay. Nakangiting tanong ni Jasper, marami na bang nangyayari sa kumpanya nitong ilang araw? Ang mga bagay ay maayos sa kumpanya, ngunit ang pagsisikap na matuto ng mga bagay na pinansyal ay mahirap. Napaka-komplekado, mahinang sabi ni Wendy habang nahihirapan sa kama. Ang bawat proseso ay nangyayari ng oras. Huwag masyadong sabik sa mga tagumpay at dahan-dahan. I can't afford to have you collapse from exhaustion, sabi ni Jasper habang nakangiti. Napabuntong ini si Wendy at sinabing, nag-aalala ka na babagsak ako sa pagod. Tingnan mo, naglalakbay ng napakatagal sa Harbor City nang hindi babalik ng mas maaga may mga bagay pa akong dapat gawin. Babalik ako sa sandaling tapos na ako, sabi ni Jasper. Lumingon si Wendy sa kanyang tabi at sinabing, Oh, tama, gusto ni tatay na sabihin ko sa iyo na bisitahin mo siya kapag nakabalik ka na sa mainland. Sa tingin ko, nagkaroon ng kaunting pagunlad sa mga kumpanya ng entertainment sa mainland at gusto niyang kausapin mo sila. Haharapin ko iyon kapag nakabalik na ako. Mayroong mas matinding isyo sa Harbor City. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 155. Sige, ayusin mo muna ang mga bagay mo sa Harbor City. Huwag kang mag-alala, babalik ako kaagad. Kinausap ni Jasper si Wendy tungkol sa ibang mga bagay bago ibinaba ang tawag. Gayunpaman, hindi siya dumiretso sa kama. Ginamit niya ang computer ng hotel para mag-browse ng balita at gumawa ng ilang tala sa notebook na dala niya. Bagamat ang muling pagsilang ay ang pinakamalaking kalamangan ni Jasper, dahan-dahan itong humihina sa paglipas ng panahon. Si Jasper ay hindi isa na umupo sa kanyang mga tagumpay kapwa sa buhay na ito at sa nakaraan. Kaya, kailangan niyang pag-aralan at pag-aralan ang mga balita sa araw na iyon. Ang mga matapang na manggagawa ay hindi kinakailangang magtatagumpay, ngunit ang matagumpay na mga tao ay palaging masisipag na manggagawa. Naniwala naman si Jasper doon. Kinabukasan, bumaba si Ana sa hotel na may pinasadyang suit para kay Jasper. Para sa charity ball bukas, sabi ni Ana habang ipinasa ang mga damit kay Jasper. Paano mo nalaman ang mga sukat ko? Nagtatakang tanong ni Jasper. Tuwang-tuwang sabi ni Ana, bukod sa pangalawang binibini ng law family, designer din ako hindi ganoon kahirap para sa akin na gamitin ang aking mga mata bilang tagapamahala upang kunin ang iyong mga sukat. Ito ang unang pagkakataon na narinig ni Jasper na si Ana ay isang designer. Sa sobrang interes, tinanong niya, so, idinisenyo mo ang suit na ito para sa akin. Bahagyang natawa si Ana habang sinasabi, sa tingin mo ba kaya kung magdisenyo ng suit sa loob ng ilang araw? Ito ay isang lumang disenyo na pinuri ng aking tagapagturo, kaya iningatan ko ito. Ikaw ang unang taong magsusuot nito. Sino ang mentor mo? Tanong ni Jasper. Carl Lagerfeld, sagot ni Anna. Nagulat si Jasper kay Anna. Kay Sir Carl, kilala mo rin siya. Si Anna naman ang nagulat. Oh, I more than know him, sabi ni Jasper habang nagkibit balikat. Sa totoo lang, hindi malalaman ni Jasper ang tungkol sa lalaki kung hindi siya namatay at naging dahilan upang pag-usapan siya ng buong mundo noong 2019. Gayunpaman, hindi niya maitatanggi na ang mahusay na ulo na si Kaiser Karl ay naging isa sa ganap na pinakamahusay sa bilog ng fashion. Pagkatapos ng lahat, hindi lahat ay nakakuha ng isang dokumentaryo tungkol sa kanilang buhay pagkatapos ng kamatayan kung apprentice ka ni Kaiser Carl, interesado ka bang magbukas ng fashion design studio? I can invest in it, sabi ni Jasper habang nakangiti. Mata na sabi ni Anna, sabi niya bata pa ako, kaya bawal akong magbukas ng studio at ipahiya siya bago ko ma-master ang skills. Tumawa si Jasper, katulad nga ng sasabihin ni Kaiser Carl. Lumabas si Jasper ng kwarto nang matapos siyang magpalit. Karaniwan siyang nakasuot ng casual na t-shirt at sweatpants, kung minsan ay may jacket na ibinabato sa ibabaw. Bihira lang siyang nakasuot ng ganito copper mal. Naningkit ang mga mata ni Anna nang makita niya si Jasper na nakasot. Sa totoo lang, laging maganda si Jasper. Not the preppy kind of good-looking, but just pure masculine handsomeness. Mailalarawan siyang may malambot, katamtamang pait na mukha na may matitinding kilay at maaliwalas na mga mata. Isa pa, maganda ang pigire niya. Hindi siya payat o malaki. Malapad ang frame at malapad din ang balikat niya. Isa siyang natural na modelo. Maaaring habarin ni Jasper ang anumang damit na ibinigay sa kanya. Lalo na ang mga nababagay na humingi ng magandang figure. Mas lalong gumanda ang mga ito nang suotin niya ang mga iyon. After seeing you, I'm starting to think na masyadong pambabae ang mga lalaki sa Harbor City. Hindi man lang sila matatawag na lalaki, sincere na sabi ni Ana. Salamat sa mga papuri mo, sabi ni Jasper habang nakatayo sa harap ng salamin at ngumiti. Medyo nasiyahan din siya sa hitsura niya. Walang pakialam si Kaiser Carl kung gaano kay Aman o makapangyarihan ang pamilya ng isang tao nang kumuha siya ng mga apprentice. Ang pamilya ng Lo ay maaaring ituring na makapangyarihan sa loob ng Harbor City, o kahit sa loob ng buong komunidad ng Summer. Gayunpaman, may mga taong mas makapangyarihan kaysa sa pamilya ng batas kung titingnan ito mula sa isang pandaigdigang pananaw. Kaya, tinitingnan lamang ni Kaiser Carl ang personal na estilo at talento ng isang tao kapag pumipili ng kanyang mga apprentice. Kung magkasa ang mga ito sa kanyang estilo, tuturuan ka pa niya ng libre. Si Ana ay dapat na isang mahuhusay na designer para maging apprentice ni Kaiser Carl. Ang suit na idinisenyo ni Ana ay may simpleng hindi komplikadong estilo na mukhang malinis at presko. Walang anumang komplikadong mga pattern at nagawa nitong maghatid ng isang maringle na aura gamit lamang ang pinakasimpleng mga disenyo. Isa pa lang, biglang sabi ni Ana habang naglalakad palapit sa kanya. Tumayo siya sa harap ni Jasper. Isang itim na botay ang nakatagpo sa kanyang mga kamay. Pagkiling ng kanyang ulo sa likod, ginamit ni Ana ang kanyang payat at kulay rosas na mga braso para ibalikwas ang kwelyo ni Jasper. Pagkatapos, inakbayan siya nito at tinulungang itali ang bowtie sa kwelyo nito. Nakatayo silang dalawa ng napakalapit sa isa't isa. Sa sobrang lapit nila sa isa't isa ay naramdaman pa ni Jasper ang paglapat ng katawan ni Ana sa kanya ng huminga ito. Kailangang ibaba ni Jasper ang kanyang ulo sa taas ni Ana dahil tinutulungan siya nitong isuot ang kanyang botay. Sa sandaling ibinaba niya ang kanyang ulo, sa totoo lang, nanalo si Ana sa bawat babaeng nakita ni Jasper sa kanyang buhay sa mga tuntunin ng Pigurea. Ang kanyang creamy fair skin ay tinted ng isang shade ng cherry blossom pink at napakakinis na kahit ang iyong mga titig ay maaaring madulas pababa dito. Sa tagal ng isang nakaw na hininga, ang nakamamanghang sulyap na iyon ay sapat na upang mabigani ang kanyang kaluluwa. Marahil dahil tapos na siya sa bowtie, o marahil ay napagtanto niya kung gaano sila kalapit sa isa't isa, napaatras si Ana. Sapat na ang hakbang na iyon para maalis si Jasper mula sa kaakit-akit at mabangong ulirat na kinaroroonan niya kanina. Tapos na, bahagyang napawi ang mahinahon na boses ni Ana. Ano ang masasabi ng isang tao para maibsan ang awkwardness ngayon? Wala. Kahit anong sabihin niya, mapapahiya at magugulo ang dalaga. Gaya ng pagiging eksperto niya, iniwasan ni Jasper ang minahan. Muli siyang tumingin sa salamin, tinitigan niya ang botay habang nakangiti at sinabing, "Gorgeous." Mahirap sabihin kung ang gorgeous na iyon ay para sa sarili niya o kay Ana. "Ako, pupunta ako ngayon. See you bukas." Umalingawngaw ang naguguluhan na boses ni Ana bago niya kinuha ang kanyang pitaka at tumakbo pang ni Jasper habang pinagmamasdan ang sarili sa salamin. Ang mga sulok ng kanyang mga labi ay pumulupot pataas upang bumuo ng isang ngiti na nagpamukha sa kanya ng masama na malandi. Kita tayo bukas. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 156. Dumating si Naana at Henry sa hotel ng madaling araw para sunduin si Jasper. Hinding hindi ka magdadala sa iyong sarili sa mga ganoong formal na kaganapan, kaya't ang magkapatid na batas ay pinamaneho sila ng kanilang super sa ibang Rolls Royce ng pamilya. Si Henry, na nakasuot din ng suit, ay nanlaki ang mga mata sa gulat nang makita niya si Jasper na lumabas ng hotel. Why bother buying an entertainment company kung ganyan ang itsura mo? Might as well go star in a movie and gain instant fame, selos na pahayag ni Henry. Tumawa si Jasper sabay pasok sa sasakyan. Ang pagbibida sa isang pelikula ay nakakapagod na trabaho. Paano magiging kasing dali ng pagiging isang CEO? Pinilit ni Henry ang kanyang dila at say na sana nang may napansin siya. Mariin niyang tinitigan ang sot na suot ni Jasper. Makalipas ang ilang segundo, humagulgol si Henry at sabay-sabay na sinabi ang galit, selos, at aba, Analo, hindi ba ito ang sot na iyong dinisenyo? Hindi mo ako papayagang magsuot nito kahit anong hiling ko. Hinihintay mo ba si Jasper? Kapatid mo ako, kapatid mo. Bukod sa nanay, tatay, at lolo mo, ako ang taong pinakamalapit sa iyo. Paano mo nagawa sa akin ito? Pagkatapos ng matinding pakikinig sa mga pag-iyak ni Henry, matigas na sinabi ni Anna, ano ang sinisigawan mo? Natatakot ka ba na hindi tayo marinig ng mga mamamahayag ng tabloid? baka sa mukha ni Henry ang paghihiganti. Ang Excelsior Hotel ay isang top-notch na five-star na hotel sa Harbor City na pinakaangkop para sa mga high-end na charity ball na ito. Napuno na ng mga tao ang red carpeted area sa labas ng hotel nang dumating si Jasper at ang iba pa. Ang press, crowd, at bodyguards ay nakaayos sa magkabilang panig sa maayos na paraan. Paminsan-minsan, humihinto ang isang marangyang kotse malapit sa red carpet at ang pasahero sa loob ay lalabas dito. Parang-parang award ceremony lang. Gayunpaman, ang mga bituin ang pangunahing tauhan ng isang seremonya ng parangal. Ang mga bituin na ito ay isang accessory lamang ng mga taikon sa mga lugar na tulad nito, kung saan naghahalo ang mga mayayaman at sikat sa isa't isa. Kahit gaano ka pa kasikat o gaano kalaki ang fanbase mo, kailangan mong magingat dito baka may masabi o magawa kang mali at makasakit sa maling tao sa komunidad. Ang mga trahedyang tulad nito ay nangyari sa nakaraan. Ang mga modernong bituin ay hindi gaanong naiiba sa mga manunulat ng dula sa nakaraan sa harap ng mga makapangyarihan. Bilang isa sa nangungunang apat na pinakamakapangyarihang taikon, ang pamilya ng Lo ay nangangailangan ng isang detalyadong pasukan. Ang isang yugto ng panahon ng dagdag na limang minuto ay inilaan bago at pagkatapos ng puwang ng oras ay dapat na dumating ang pamilya ng batas. Para sa mga hindi nakakaalam, walang bago sa pamilya ng batas. Lahat sila ay matandang magkaibigan o magkaribal. Mas interesado sila kay Jasper, na naging malapit sa pamilya lo. Lalo na si Bob, na narinig na dadalo si Jasper sa charity ball kasama ang pamilya lo. Darating si Jasper Lane ngayong gabi tahimik na nagsalita si Bob kay Zane na nakatayo sa tabi niya. Napaawang ang bibig ni Zane, at sumilay ang malungkot na ekspresyon sa mukha niya nang marinig ang pangalan ni Jasper. Papasok muna ako para makihalubilo sa ilang mga dati ng kaibigan. Humanap ng pagkakataon na ipahiya siya kung dumating na siya. Ibilang mo ito bilang interes. Tinapik ni Bob ang braso ng kasama niyang babae nang matapos itong magsalita at sinenyasan itong sumunod sa kanya isang sikat at magandang babaeng bida sa pelikula ang nakatayo sa tabi niya. Zul Griffin Si Zul Griffin ay maaaring ang pinakasikat na bituin sa Harbor City ngayon, ngunit sa sandaling ito, siya ay walang iba kundi ang babaeng kasama ni Bob. Dumaan na rin si Zul sa iba't ibang hadlang at natalo niya ang maraming tao para maging kasama niya. Ang industriya ng entertainment ay mas komplikado kaysa sa inaakala ng mga tagalabas ang mga babaeng bituin ay kailangang magbayad ng masakit na mga presyo na hindi maaaring isipin ng isa na sumulong sa mga ranggo. Tila marangya at matikas sa harap ng masa, sila ay walang iba kundi isang kasangkapan upang kumita ng kita sa isang kapitalistang lipunan. Napatingin si Zul sa ibang direksyon. Ito ay isa pang babaeng bida na kapareho niya ang ranggo, si Queenie Shaw. Sa pagkakataong iyon, Nakatayo si Queenie sa tabi ni Mitch, natahimik na nakatingin sa papalapit na sasakyan ng pamilya lo na may tame time na ekspresyon sa mukha. Walang makapagsabi kung ano ang tumatakbo sa kanyang isipan. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 157 Habang nakatingin ang mga tao, huminto ang Rolls Royce sa red carpet. May biglang lumabas para buksan ang pinto. Agad na nagsimulang kumikislap ang mga ilaw maliwanag na parang may nagsisindi ng malaking searchlight. Si Henry ang unang bumaba ng sasakyan. Ang mayaman na anak ay kilala ng mga tabloid at ng karamihan. Tapos, may mukha na hindi alam ng karamihan. Sino yun? May nagtatakang tanong habang pinagmamasdan si Jasper na bumaba ng sasakyan. Kahit na wala silang ideya kung sino siya, Naiintindihan ng lahat na ang sino mang tao na maaaring pumasok sa isang lugar sa parehong kotse bilang Henry Law ay magiging isang taong mahalaga. Kailangan niyang maging isang istimado na panauhin man lang ng pamilya ng batas para magkaroon ng ganoong pagiging karapat-dapat. Parehong kumukulo ang dugo ni Zane at Mitch habang nakatayo sila sa dikalayuan. Nais nilang makasuhan at bugbugin si Jasper hanggang mamatay sa ilalim ng kumikislap na mga ilaw, bumaling si Jasper upang tumayo sa tabi ng pinto ng kotse sa isang maginoong paraan. Inabot niya at matikas na ay nalalayan si Ana palabas ng sasakyan. Ang payat at malambot na kamay ni Ana ay nakapatong sa palad ni Jasper. Sa sandaling bumaba siya sa kotse, ang hilig ng Harbor City para sa parehong kagandahan at chismis ay tumaas sa bagong antas nakasuot ng pulang evening gown, na aga ni ana ang atensyon ng bawat lalaki sa eksena nang bumaba siya ng kotse. Ang maliwanag na pula ay isang mapiling kulay. Hindi lahat ng babae ay magagawang alisin ang kulay na iyon. Bukod dito, ang evening gown ay humingi ng perpektong figure. Gayunpaman, hindi lamang magandang hinubad ni Ana ang damit, ngunit nagawa pa niyang gawing mas maganda ito. Kapag ang isang tao ay tunay na maganda, hindi ang kanilang pananamit ang nagpaganda sa kanila, ngunit sa kabilang banda. Siya ay may mahaba, balingkinitan, at ang kanyang mahabang buhok ay hinayla sa isang simpleng bun sa likod ng kanyang ulo. Ilang hibla ng buhok ang tumalbog sa kanyang maputlang leeg. Siya ay tila kasing hari ng isang sisni at kasing landi ng jablo. Sa mismong sandaling iyon, walang nang ahas na hamanin ang kanyang titulo bilang pinakamagandang babae sa Harbor City. Ang venue ay napuno ng mga bituin sa pelikula at napakarilag na mga batang babae, at wala sa kanila ang nakakuha ng kanilang hitsura sa pamamagitan ng plastic surgery. Lahat sila ay napakarilag sa kanilang paraan. Gayunpaman, ang hitsura ni Ana ay naging sanhi ng kanilang kagandahan. Ngumiti si Jasper habang inilahad ang kanang kamay kay Ana para hawakan nito habang papalabas sila. Napangiti si Anna sabay lagay ng braso niya sa braso ni Jasper. Nakangiti ang dalawa nang humakbang sila sa red carpet at naglakad patungo sa hotel. Isang kakaibang lalaki ang dumating sakay ng parehong sasakyan ng magkapatid na Lo. May boyfriend daw ang binibini ng Lo family. Ang mga mama mamamahayag ay may adrenaline na dumadaloy sa kanila habang nakatingin sila sa mag-asawa. Nagawa na nila sa kanilang isipan ang headline ng susunod na araw. Nakaramdam ng selos si Henry habang naglalakad sa likuran nila matigas ang ekspresyon ng mukha nito. Gago, hindi man siya ganoon kaganda, pero magaling siya sa ginagawa niya. Nakuha pa niya ang kapatid ko para maging kadate niya. Kinagat ni Henry ang kanyang mga ngipin. Maaaring nagbago ang tingin niya kay Jasper, pero nakaramdam pa rin siya ng inis. Siya ang iyong master ng law family pero parang accessory lang ni Jasper. Maaari lang siyang maging estudyante niya. At saka, hindi ito ang unang pagkakataon na naramdaman niyang walang halaga ang pagkakakilanlan niya bilang young master ng Lo family nang tumabi siya kay Jasper. Young Master Lo, sino ang lalaking katabi ng kapatid mo? Siya ba ang future brother-in-law mo? Isang matapang na mama ang nagpalawak ng kanilang leeg upang magtanong. Siya ba ang tinutukoy mo? Kinagat ni Harry ang kanyang mga labi. Galing siya sa mainland. Pero kung okay lang sa kanya, Baka ibalot pa ng lolo at tatay ko ang kapatid ko bilang regalo sa kanya. Boom! Naramdaman ng lahat ng nasa malapit na sumabog ang kanilang mga ulo. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 158. Sino si Analo? Siya ay kinilala bilang ang pinakamagandang babae sa itaas na bilog ng Harbor City. Siya ang mansanas ng mata ni Old Master Lo. Ang bilang ng mga taong gustong makipag-date sa kanya ay maaaring bumuo ng isang linya na darating mula Victoria Harbor hanggang Causeway Bay. Lahat sila ay mga anak din ng mayayamang pamilya. Gayunpaman, naririnig na nila ito mula kay Henry Lo. Ang mamamahayag na nagtanong sa nakaraang tanong ay tila iniisip na sila ay nakakuha ng ginto, ngunit sa oras na gusto nilang magtanong ng isa pang tanong, si Henry ay umalis na. Sa wakas ay nakalaya na siya sa mga kumikislap na ilaw ng makatawid na siya sa red carpet at pumasok sa hotel. Gayunpaman, ang pakikisalamuha na sumunod ay isang sakit din. Ang mga pagkakaiba sa pagitan ng iba't ibang pangkat ay kitang-kita sa mga Vanity Fair na tulad nito. Ang apat na big shot na pamilya ay bumuo ng kanilang sariling pangkat at walang sino man ang pinayagan dito. Kapag ang apat na big shot na pamilya ay tapos na sa pakikisalamuha, sila ay magkakalat upang hanapin ang mga taong may mabuting pakikitungo sa kanilang mga pamilya. Ang magkaribal na bilog ay magkakaroon ng malinaw na paghihiwalay sa isa't isa. Gayunpaman, kahit sino kaman, ka man, nitika para sa lahat. Ang mga bagong kakilala ay patuloy na sumulpat sa harap ni Jasper habang si Anna ay nanatili sa tabi niya. Nakilala niya ang mga miyembro mula sa iba pang tatlong malalaking pamilya. Karamihan sa kanila ay matikas mahusay magsalita ng mga tao. Halatang interesado sila kay Jasper. Gayunpaman, tila hindi tama para sa kanila na magtanong. Gayunpaman, ramdam ni Jasper na lumilipat ang atensyon ng mga tao sa kanya habang kumalat ang kanyang pangalan sa buong venue. Master Boyle, balita ko buntis ang asawa mo. Aasahan namin ang imbitasyon mo kapag isilang na ang anak mo, sabi ni Ana habang nakangiti sa padre de pamilyang Boyle. Namula ang lalaki, na mas matanda ng ilang taon, habang tumatawa at sinabing, Siyempre, siyempre. Sisiguraduhin kong hindi mawawala sa koryo ang sa iyo. Pagkatapos ng isang round ng pakiramdam, maraming tao na ang nakilala ni Jasper at mas marami pa ang nakakaalam ng pangalan niya ngayon. Walang nakakaalam kung saan ito nagsimula, ngunit ang balita tungkol sa ginawa ni Jasper kanina ay naglakbay sa karamihan tulad ng salot. Mr. Lane, ikaw ang bumili ng kumpanya namin sa stock market noong isang araw. Tanong ni Kayden habang nakatingin kay Jasper. Ngumiti si Jasper at sinabing, hindi ko ine-expect na magugulat ka, Mr. Langden. Ang dami ng shares na hawak mo ngayon ay ginagawa mong karapat dapat na makapasok sa board of directors. Nakasaad sa mga pagsusuri na dapat mong masabi sa susunod na pakikipagpulong ng kumpanya sa board of directors, sabi ni Kaden habang nakangiti sinabi ni Jasper kay Second Young Master Langdon, na isang pinong tao, bilang isang mamumuhunan, umaasa lang ako sa kinabukasan ng iyong kumpanya at naglalayong kumita habang kaya ko. Hindi naman siguro kailangan sa meeting ng kumpanya ang Board of Directors. Makahulugang ngumiti si Kayden habang sinabing, I must compliment you on your fine taste, Mr. Lane. Mukhang mapayapa ang kanilang pag-uusap, ngunit may hidden agenda ito. Nag-aalala si Kaden sa mga intensyon na maaaring pinanghahawakan ni Jasper sa kanyang kumpanya. Kung iyon ang kaso, ang dalawa ay kailangang mag-away noon at doon, ngunit si Jasper ay walang anumang interes sa negosyo ng pamilya Langden, at tiniyak niyang magbigay ng matapat na paliwanag. Ang kanyang katapatan ay nakuha sa kanya ang pagpapahalaga ni Kaden bilang kapalit. Ito ang card ko. Mag-usap ulit tayo kapag may pagkakataon napangiti si Kaden sabay abot ng card niya Oo naman nakangiting kinuha ni Jasper ang card mula kay Kaden at inalok ito bilang ganti Kinuha ang card mula sa kanya sinulyapan ito ni Kaden at gulat na sinabi Mr. Lane may investment company ka sa mainland JW Capital iyan ba ang namumuhunan sa Terizon Oo hindi na nagulat si Jasper na narinig ni Kaden si Terizon sa kanyang nakaraang buhay, hiniling ni Hudson kay Kaden na mamuhunan sa kumpanya, at talagang ginawa niya ito. Haha, mukhang marami tayong pag-uusapan sa darating, mapaglarong sabi ni Kaden. Medyo matagal na nag-usap ang dalawa habang nagpaalam si Kaden at tumungo sa ibang lugar. Ang mga taong tulad niya ay hindi maaaring makipag-usap sa sinumang tao sa isang kaganapan ng masyadong mahaba. Kakalakad pa lang ni Kaden palayo nang marinig ni Jasper ang isang malakas na boses sa likuran niya. Hoy, tingnan mo ang hanap ko. Isang mainlander na sinusubukang makihalubilo sa lipunan. Ang lakas talaga ng loob mong pumasok. Ngumisi si Mitch habang naglalakad kasama si Queenie. Masyadong maliit ba ang isandaang milyong dolyar para ituring kabilang isang parusa? Cool na tanong ni Jasper. Naninigas ang ekspresyon ng mukha ni Mitch habang nanunuya at sinabing, huwag kang masyadong magyabang. Maswerte ka lang. Tumanggi akong maniwala na palagi kang magiging ganito kaswert. Balang araw, mas masahol ka pa sa aso. Hindi ko alam kung paano ako mapupunta sa palabas, ngunit natatandaan kong malinaw na nakakuha ako ng isandaang milyong dolyar mula sa iyo noong isang araw, sabi ni Jasper habang mahinang tumawa. Mitch greeted his teeth habang galit na sinabi, wala ka na bang ibang mapag-usapan bukod sa 100 million? Sa totoo lang, wala akong ibang sasabihin sa iyo, malamig na sabi ni Jasper. Young Master Langdon, hindi pa nagsisimula ang piging. No need to get into conflicts with other guests, nagmamadaling sabi ni Queenie nang makita ang ekspresyon sa mukha ni Mitch. Napangisi si Mitch at sinabing, tama ka ang magalit sa isang tulad niya ay walang ginawa kundi masira ang reputasyon ko. Dapat tingnan ng mainlander na iyon ang kanyang sarili. Hindi niya maloloko ang sino mang isipin na siya ay isang araw kahit na nakasuot siya ng royal mantle. Curious na sumulyap si Queenie kay Jasper. Nakagawa na siya ng kanilang trabaho sa mainland ngayong taon at nagshoot din ng ilang mga patalastas doon na hindi na siya malinaw na pangunawa sa mainland. Ang natitiyak niya ay ang isang lalaking kasing akit ni Jasper ay mahirap puntahan pareho sa mainland at Harbor City. Kahit na walang binanggit pa, ang gentleman at eleganteng kilos ni Jasper sa red carpet kanina ay nakakaakit na ng hindi mabilang na mga babae. Queenie, nabalitaan ko na marami sa iyong mga tagahanga ay mga mainlander. Pangaasal ni Mitch habang nakataas baba si Jasper. Nakikita mo yun. Ang bida sa pelikula na hindi mo pinangarap na makilala ng mga taga mainland ay ang kadate ko ngayong gabi. MS. So, under ka ng Gladness Entertainment, di ba? Mahina hong tanong ni Jasper. Oo, tumango si Queenie, hindi niya maintindihan kung bakit bigla na lang naitanong iyon ni Jasper. Nakangiting lumingon si Jasper at sinabi kay Mitch, ang mundo ay isang mapaghimala na lugar dahil hindi mo mahuhulaan kung ano ang mangyayari sa susunod na segundo. Halimbawa, ang iyong kadate na ipinagmamalaki mo, isang sikat na bida sa pelikula na hindi mabilang na mga tagahanga, ay maaaring magkaroon ng bagong boss sa susunod na segundo. Anong ibig mong sabihin? Pinanliitan ni Mitch ang kanyang mga mata at nagbabantang nagbabanta kay Jasper habang nagsasalita. Wala, mahina hong sagot ni Jasper. Jasper, hinahanap ka ng tatay ko. Maya-maya lang, lumapit si Ana at tahimik na kinausap si Jasper guwapo si Mitch, at natural na guwapo si Queenie. Gayunpaman, namutla sila kumpara kina Jasper at Anna. Nakangiti si Jasper habang inabot niya ang isang braso kay Ana at saka itinuro ang magkadikit nilang mga braso. Ngumiti siya kay Mitch at sinabing, My date, Anna Lo. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 150. Napatitig si Mitch sa umaatres na pigire ni Jasper naramdaman niya ang pag-ipon ng dugo sa ilalim ng kanyang lalamunan, ngunit hindi niya ito mailunok o mailuwa. Natuwa lang siya sa katutuhan ng si Queenie ang kadate niya, at biglang sumulpat si Analo sa tabi ni Jasper ng sumunod na segundo. Si Queenie ay maganda at sikat. Sa totoo lang, hindi mahihiyang isama si Queenie sa anumang okasyon. Katulad din siya ng status niya bilang Mitch Langdon. Gayunpaman, ang isa ay palaging nag-aalala na ikumpara sa. Ang tagumpay ng isang lalaki ay nasusukat ng babaeng katabi niya. Maayos naman si Queenie, pero maihahambing kaya sila ni Anna. Ilang milya ang agwat nila. Naramdaman ni Mitch na nagiinit ang mukha niya, and that translated to him feeling annoyed as he stared at Queenie. Young Master Langdon, ikaw. Dahil sa gulat sa mga mata ni Mitch, magsasalita pa sana si Queenie nang marinig niyang sinabi ni Mitch, F asterisk sick off. Napanganga si Queenie kay Mitch. Sabi ko, F asterisk sick off. Lumingon si Mitch matapos magsalita ng malamig kay Queenie at humakbang paalis, naiwan itong napadpad sa venue. Napuno ng luha ang kanyang mga mata. Kuwit, pumasok sina Jasper at Anna sa isang mas maliit na hall sa hotel. Ang bulwagan sa labas ay para sa mga nakababatang henerasyon upang makihalubilo at bumuo ng mga koneksyon habang ang mas maliit na bulwagan ay kung saan naroon ang tunay na Vanity Fair. Doon nagtipon ang mga aktwal na amo. Dumating na ang karamihan ng pinakamayaman sa Harbor City. Hindi ito isang eksena na lahat ay magkakaroon ng pagkakataong masaksihan. Pagpasok ni Jasper ay nakita niyang papalapit sa kanya si Zachary na may ngiti sa labi. Jasper, halika na gusto kitang ipakilala sa ilan sa mga dati kong kaibigan. Magiliw na hinawakan ni Zachary ang braso ni Jasper at tumawa ng malakas habang inaakay siya pasulong. Sinadya niya ito para masaksihan ng iba. Gusto niyang malaman ng iba na siya, si Zachary Lo, ay pumayag sa binatang ito. Kailangan nilang lahat na magbigay galang sa kanya. Magagawa iyon ni Zachary sa katayuan at kapangyarihang hawak niya. Sure enough, Napatingin agad ang lahat kay Jasper na may kakaibang kislap sa mga mata. Kailangan nilang magkaroon ng isang tiyak na halaga ng kapangyarihan upang may pasok sa silid na ito. Ang balita ay naglakbay ng mas mabilis sa kanila dito, at ang pagkakakilanlan ni Jasper ay hindi nalihim. Si Bob, na nasa malapit, ay nakipag-usap kay Zol sa ibang mga babae. Nang makaalis siya, lumingon siya sa medyo may edad na lalaki na medyo kamukha ni Mitch. Kennedy, ano ang relasyon ni Jasper sa pamilya Lo? Mahina hong sinabi ni Kennedy, Big B, dapat mong ihinto ang paggamit ng lahat ng iyong atensyon sa mga bituin sa pelikula at bigyang pansin ang iba pang mga bagay. Nakilala ni Zachary si Jasper sa mainland kanina. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang nangyari sa pagitan nila, pero napakataas ng tingin ni Zachary sa kanya. Kahit si Old Master Lo ay hindi mapigil ang purihin siya. Naputol ang ekspresyon ng mukha ni Bob nang mabanggit si Old Master Low. Kaya, ang Jasper Lane na ito ay hindi magiging madaling harapin. Galit na galit si Bob nang maalala niya kung paano siya nahulog sa harap ni Jasper kahit na siya ay senior ni Jasper. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 160. at anim na noon pa lang, dinala na ni Zachary si Jasper papunta sa isang mahinhin na mukhang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng pares ng bilog na salamin. Jasper, ito si Michael Lane, otherwise known as Mr. Lane. Siya ang CEO ng Gladness International Corporation. Mike, ito ang napakagandang binata na kinukwento ko sa iyo, Jasper Lane. Nang matapos si Zachary sa pagpapakilala. Naglahad ng kamay si Jasper at sinabi habang nakangiti, Nice to meet you, Mr. Lane. Marami na akong narinig tungkol sa iyo. Napangiti si Michael habang kinakamayan si Jasper. Wala akong narinig tungkol sa iyo sa nakaraan, ngunit si Zach ay nagsasalita tungkol sa iyo sa mga nakaraang araw. Ang pagkakaroon ng mga palayaw ni na Zachary at Michael sa isa't isa ay nagpatunay na sila ay magkalapit. Pagkatapos makipagpalitan ng kasiyahan, sinabi ni Jasper, Mr. Lane, hindi na ako magpapatalo dahil nandito na si Uncle Lo. Interesado akong bumili ng Gladness Entertainment na kasalukuyang pagmamayari mo. Sinuliapan ni Michael si Zachary bago siyang umiti kay Jasper at sinabing, I do intend to sell it. Gayunpaman, sa mga tuntunin ng pagpepresyo nito, naiintindihan ko na hindi ito eksaktong mura, ngunit hindi ko planong babaan ang presyo. Si Michael ay maaaring isang mabait na tao na madaling kausap, ngunit siya ay isang puwersa na dapat isaalang-alang sa mundo ng negosyo. Pagkatapos ng lahat, nagawa niyang itayo ang imperyo na ngayon ay Gladness International Corporation. Hindi mo maitatanggi ang katotohanan na ang mga pelikula ng Harbor City ay bumababa sa kasikatan. Nag-aalala ako na mahihirapan kang makahanap ng mamimiling kasing tapat ko kung masyadong mataas ang presyo mo. Si Jasper ay hindi gumastos ng walang pag-iisip at sa gayon ay hindi basta-basta sa sangayon sa anumang presyo na itinakda ni Michael. Dahil dito, hindi siya nagdalawang isip na gumanti. Mahina hong sabi ni Michael, pero ang Gladness Entertainment ang may pinakamagandang asset sa entertainment industry. Iyon ay isang katotohanan. Jasper, gaano karaming pagsisikap ang kailangan mong ilagay sa paglikha ng isang kumpanya tulad ng sa akin mula sa simula kung gusto mong kumasok sa industriya ng entertainment. Hindi ako tatayo sa harapan mo kung hindi ako pumayag na ang Gladness Entertainment ang may pinakamagandang asset, Mr. Lane, nakangiting sabi ni Jasper. Natawa at nag-isip sandali si Michael bago umiling at sinabing, I had put my heart and soul into Gladness Entertainment. Hindi ko ito ibebenta kung mayroon akong pagpipilian. Wala nang negosasyon tungkol sa presyo. Mahina hong sinabi ni Jasper, kung ganoon nga, hindi na kailangang ipagpatuloy ang pag-uusap na ito. With that, tumalikod siya at umalis. Hindi lang si Michael ang natulala sa mabilis na paglabas na iyon, kundi pati si Zachary. Sino ang gumawa ng ganoong negosyo, tumalikod at umalis sa sandaling lumitaw ang hindi pagkakasundo. Dahil sa assertive attitude ni Jasper, mukhang hindi niya gustong bilhin ang Gladness Entertainment pero more like nakikiusap si Michael na bilhin niya ang kumpanya. Jasper, wait, si Zachary ay hindi pa nakakaabala hanggang ngayon. Isa lamang siyang middleman para sa transaksyong ito, at ang kanyang tungkulin ay tiyaking maayos ang lahat. Ngayon na malapit ng masira ang deal, tinawag niya si Jasper. Maya-maya, may lumapit na waiter na may dalang tray. Kumuha si Zachary ng tatlong baso ng alak at binigyan ng tigisang baso si na Jasper at Michael bago siya humigop. He then said while smiling, what's a business deal without a little compromise? Mitch, ikaw ang senior dito. Bakit hindi mo muna ilabas ang iyong saloobin? Kumunat ang ni Michael habang sinabi, hindi naman ako tahasang humihingi ng pera. Maaari mo ring ay ang deal sa mga shares. Paano kung ito ay isang tip na makakapijol sa Gladness International Corporation na mawala ang 40% ng halaga nito sa merkado? Biglang tanong ni Jasper. Nagningning ang mga mata ni Michael habang seryosong nakatingin sa mga mata ni Jasper at nagtanong, Binata, naririnig mo ba ang sinasabi mo? Naging seryoso ang ekspresyon ni Zachary. Ang pinili ni Jasper ng business jargon ay lumagpas na sa linya mula sa pagiging impolite hanggang sa pagiging insulto sa kanyang nakaraang buhay, ang Gladness International Corporation, na naglipat ng kanilang pagtuon sa industriya ng pananalapi, ay nakatagpo ng pagsabog ng dot-com bubble. Sila ay dumanas ng malalaking pagkalugi sa pagtatapos ng taong dalawang libo. Naglaro sa isip ni Jasper ang mga alaala ng Gladness International Corporation habang mahinahong sinabi, nagsisimula na sa kanluran ang pagsabog ng dot-com bubble. Maaaring kasing bilis ng isang linggo o kasing bagal ng kalahating buwan. Alinmang paraan, tiyak na may mangyayari. Karamihan sa mga investment ng Gladness International Corporation ay nasa mga kumpanya sa internet, tama ba? Kinilig si Michael. Naglakas loob ka bang managot sa iyong mga salita? Mataimtim na tanong ni Michael. Sinuliapan ni Jasper si Zachary bago ito mahinahong sinabi, Mr. Lane. Handa akong tumaya ng isang bilyong dolyar sa iyo kung hindi ka naniniwala sa akin. Tumawa si Michael habang sinabing, no need for a bet. Maaari kong ibenta ang Gladness International Corporation sa iyo ng 15 bilyong dolyar, ngunit kailangan mong ipanggako sa akin ang isang bagay.